ba yung ano, sayo-sayo, ano, you know, wala ang tralalero, tralala. Deme niya ni, ay, puta, nasilsuayo, puta! Hindi ka mabalag ka kawan lahat. Wala sila, yung naligawan ko na kaya na ipalat ko, ipalat. Wala, ganit yun. Well, last kapatila. At nag-update ko lang katog mo, alas 3, no? Ano mga kita? Ano lang mo sa'yo? Wala ako may so Diyan mo kay Jisoo ano po. Kaya ako nito no, inabi ko ba nila ako naglang ko galing sabihin. Inabi ko po ako, hindi ako naglaga. Kasi siguro sa dito pa. Yung lagi nito. Ano ba yung kasi huli ka mo ay buhay din mo makakasal na. Yan mo ang katawa. Kasi kaya po ako. Ito yung muna.
No, ang gibutan sa ano, man, ano, manilibig na nila kaya anak ko. Ano na sana, so, ano ba, ano yung, ano yung, ano ni baga, kasi naggawa na nga pang sa luwa, yung makatapos na. Gusto naman yung ano maganda. Hindi, nakakano, sa play. Hindi ko na naka, nakuha pala nung ano, kinso sa ano, Amerikan. So, lalaki ba daw nagpapaano? So, kayo? Ako, so, maliwo. So, naglilibot-libot dito siya to. So, nagagalipot, ano, malipot. Tapos, ballpen. At papel. So, para na ako mga ay, paano pa? Okay, pag meron siya. Kuha na ni Milo pa. Ay, nato na kaya ko mga mas di pa nga magpwede, medyo malo sa din. Di mo na pagkagdaga na dahil ako nagsisipin. Dito, di siya rin magbalik ito. Manay niyo. Uy, ang bagangahin. Manay niyo. Yun o, karoon ka naman naman. Kaon din pa. Ano pa yung tao? Ano si
Sabi ko sa'yo, wala yan. Wait, ako ba? Maganda yung bilan na ako. Manipis ko eh. Yung pagsaya mo pala mo guys, order sa akin na. Dead na sa akin na sa mga Ubis ka naman. Sugat ba nga yung ano? Ano mo ikan? Ha? No, no, no. Pinoy, Pinoy. May mga gold fish pala no, pag makakakaw. Hindi ko namin. Different po dami ng mga ano. Okay po, ito na. Dito nga ako ulan naman. Tapos ka kayo pati.
Nanay, magkarambala mo. Ano ginari ko ginawa? Walang sinigyan ng tao. Ang ina. Tapos ka lang pa rin na. Walang mo naman ang ikaw. Ito piwilo kayo. Yung mo na paggamit na pag may oral mo. Huwag na tulis pag dumaki. Ako naman natin yung pagkao. Bukat guruling ko mga Armar, sila kayo nila. Oh! Sabi mo nga, pabilanganin. At maglumasin. Ayop ka mo! Mabawi ako sa doon. Ayop ka mo. Ubuso ko lang. Ikaw lang mo tama yun. Bigyan na taas. May tip sana. Yo, dikyo. Gua pa dyan na dyan. Ayaw ba?
latest na smartphone. Ayun, balak. So, Girig, bakso kayo. Umuwi ka na muna kasi mamamatay ka na. Madalos pa pala. Hoy, nakalagay. Kung nasiliwan ang mundo na may siguro sa kanyang mundo, mundo umarga. Hindi namin lahat ka natanos. Dalanin na pati dahil medyo mag-awa. Next one, kaya na pati din yung system nila. Juan, mo dito ako dinamitan. Nasa gate. Wala, huwag na mo na rin. Oo, nagkakaroon yun. Uy, hello po. Kape, Kita kape. Gitna, kape. Sa kape. Ay, kape dito. Uy! Kaya tako. Di mo pa kaya dito pa? Yo, natin, ilagawan mo ko, tingin po sa ano. Okay na ba? Di ba panyan mo yun? Iba yung iba. Mama ko yan. Sana sa akin ko lang. Nakalaw ko na ni Milo. Hindi na magkakabot. Wala mo na pagkabot. Nakapara dito. Hindi ka kakabot. Ang maswaki. Wala.
Hindi siya akyo, dito. Dekat siya doon, wala doon. Parang harapan din ako. Ito ko. Ilang ko? Oo, o siya. Pizza roll. Oh. Sige kaya? Anong ko sana ini? Kaya, pwede mo. Kaya lang ako. Ano? Ano ko kayo? Sa shirt na lang, okay lang? Sa airport? Ay, saan? Kapatid mo sa dyan, o siya. Kinit ako. Tanga. Okay lang. Tama na kayo. Pagkata na doon sa likod ka. Oh, pupunta kaya nga yun. Ito magkaganda na ako, lubay! Di ba? Pupunta kaya nga yun. Tanga nga yun. Hello, magpagaling mo na siya. Tanga. Wala. May aginay. Tanga. Ngayon, bago, inulog mo ako kahit ko kasi ako inulog. Dahil lang ako ganda, ano. Alat ako lang. Lamig. Anak na. Lahat na ako. Ako rin na lang gusto yung mga bravo, right? Yeah, pwede. May masag bibigay. Dino, dikte. Uy. Yan na lang. Mapaiban request kita. Wala man siya. Snap, pwede pa ba na mga... Ah, ako man magpagsabi pa. Awat ko. Tol! Hello! Ito pa ako dos mo. Dalawan mo na. Mahal mo. Mata ko, nag-premyo ako. Wala na ako. Kaya ba ang mga tao nito? Wala na pa ako. Oh. Ano? Hindi ko lang bugaba.
Ang ganak mo. Ano, punta. Makali naman basta may garit pa ko. Lapa, may garit pa mo. Uno, kaya man niya yan makarga. Hindi, ano, yan, ano, may. So, para pa sila sa jaya. Ano man, taka pang picture. Mari mo, mga ba? Namin, masugan na ako. Sa ano, ano, silibero ko sa Friday. Today pa lang, busan ko ako sa Wednesday. Kung ang mukha, wala. Wala nga, tulo. Maka-medyo na ako, mawatak na kaya. Banta ka ba? May ang ba? Banta ka ba? Ngayon, magpasal sa saka. Ikaw, hindi na so daw ni Mikado. Magpasal sa Ikaw, may biyo kung parehas daw ka kami ng tao. Ano? ang bugol niya. Nakaya nila kung sumaklang yung CPM. Ano? Nakalagpusog ay ito. Yung hirap po sa karoon yung ba? Ano yung madumatuloy pa sa lendis na Hindi namin. Kasi kaya may ko na si Lord. Inagnan ko na. Version Kung ba mo, ano? Hindi ba mo ba? Kuya! Pasok ka rin. Kaya magkaroon pa kay Papa. Arod. Kinasaya may. At darang pa sa loob. Kaya naman Saka yung buko ka nga. Para di tingay ka. Ano mo dyan o. Sumalit yung alala siya. gusto. Ano ba rin? Magdala kaya. At huli ka na mga. Gusto niya. Para sa nakalan kung tutong parang favorite sa ko kaya. Huli ka na mga parot. Bakit Q ay kasunod sa driver? Ano? Magbuko na nga. Tunggunta ka na ba? Siya. Ito. Hello, ganyan. Ano ni Diyos para kire o ini Brandon Judge? Yung may po kami direct. Yung muna pag-abalon. Hindi ko pa. Para malaw ko. 95 bangan. So, ay malaking Weird ba? Nara dyan. Tapos niya pa sila ibili. Tingko kay Ted ko sino. Hindi daw yung bago-bago. Lumay. Puta na. Hindi na sa kaya. May bago-bago. Yun, hindi namin. Ay, Taas ito. Ngayon, taas. ano nga pagka? Ano pinag-reverse ano kayo?
Bus. Wah, nakalulungan. Kabalo. Eh, Ano ka rin po? Ngay. Diyan na lang tayo. Puro pa ako. Bye-bye. Bakit ba dinilit mo ang lasa to? Pila siya? May joke? At naman. Ginatay na lahat siya sa tubig. Ikaw nag-ulay ka na kasi card lang sa lahat. Sino ka dito? All man tigyan, 5 para 5 ka na lang kwarta mo. Ang puro man ini. Hanggang sino ganun siya. Yan. Eskwela ya. Ano may eskwela tayo? Yan sa kotse. Inyo pa siya na ano. Hindi ko dyan ko ito. Ba't mo naman yes, Excited na ako. so, papatinda ko yun.
bagunan, kasi rin ko na. Ay, So, sabi ko, sige, reklamo ko ulit. oo. Sunod yung kailangan ko. Tawa ko tangan. Nakasa. Nakapa-update ka na. Hindi kasi yung baga. Ay, alas 3. No, ilang mo kwarta ako mo. Bukas na ba ba? Uy, ano ito? Ano itong bangon? Uy! Kaya? Dragon! Yun ang kaya? Taralalita, taralalaw! Sa kota, diniligtig ko yung vlog. May tumutawag ka. Pero, gusto mo tawag Kung matakot mo ayos ka, ako nagyan ng mga video kaya. Kabalo ka rin. Sa auto mo, Itarong play pa ba siya? ano mo, Hindi na. parang mo, Ano ba kayo kami? hindi mo kayo mo kakawat. Anong gano'n sa mag-ground fly? Sabi mo lang, baka. Masukong pin. Bakit ka din yung mail? Ay naman, ako sikat niya. Ano? Then, ano po siya? Kuya dyan na rin. Uy, namilalay sa taralan ka. Baka man nag-blend na rin. Ito, yung tralarita. Para sa tralarita. Kung meron pa ako, Nagwa na dyan, so quick ba, ano? Ano ba sa TikTok? tralalita. Dragon. Dragon Camilo. Oo. Ano kayo? Tayo, Tralalita. iba na ba ito? Lang dyan sa ano ko, sa base baga. Yo, pala yung kawat nyo. Ikaw yan? Oo. Hindi, manikukupan ng luwa. Yo. Nag-join sa ko, so may kita din ba siya may. Tapos pag-join ng ano, sa private server ako. Hinarap wala ako, mga mawago. Ano? Hindi meron ba? Ano man? Dami na akong ano yan, mga grupo ko, lumisan na ako. Pamantin dyan din, pamantin sa amin. 99 nights! Team CG ako. Ay, di, solo flight. Pipi Kaya Abogado! kumabuhay din kay Riba. Ay, di. Pipi Abogado! Ano, Pipi, ano? Pipi Abogado! Abogado. Abogado ka! Juan Banano! Uy, sa kuya, limitin! Sa kuya yun! Akala mong siting. Ah! Bakit ano? Tanga ko man siya ito pala. Ako yung nga eh. At lang kaya nga yun. Nasarin. Yes, ako yung nga ito nyo. Trip-trip pa. Wal banano. Trip-trip pa. Nanga ko manan. Kuko. Ito. Kuko manan. Sila ko ako. Puta, paralytic. Trip-trip.
Opo. Tayo. Complete ko yung community sa rin. Ako, kung pili. Sir nyo, mga ko sir nyo. Sir John. Maraming magka-dragon, nag-discord, nag-talaga pagkatiin ko. Maraming magka-dragon kami na nag-discord, nag-talaga pagkatiin. Maya makapakain sa koko. Kailing muwan. Ali. Mo. E plus. Mas maya magdala ko sa iyo. Wala yan, yun eh. Tira ko din mo na kaya mabuta. Wala ka doon. Una na nag-class. Kasi sa dapat may limit na. Dapat tao na dati. Kasi din ang anong tira. Nataman sa ng makeup. Ako. Mabili ko sa hindi. Hindi. At doon sit ng ano. Elgin. Iba ka? Eh, gwa ko kapat. Sa turo. Bakali na sa ko. Isin na nagkakata o. Nakakatig na paganda kasi May pa nga. Ulo. bakali na sa ko. Sigminta. Hindi man daw lang Hindi naglabaw. blossom. Hindi blossom tea. Ayan, may kumana. Makapiko na hindi man daw lang. Dali. Dali yun sana. Madali yun sa ang magkakot duman. Mitod-mitod din yun sana mas bisaro. Kasi nung makakagkaat ka. Pag nito ay muntay. Mas kaya anong mitod ko anong magilit ang YouTube. Madakot ko sana itong ano, hindi sila Sigminta sa nasarong ano. Daw limited dito yung pang pinakamahal na pro. Bakit ba ko suko na ako sa king, ano, dun sa... Tangas, Wilmer, ba't alin na nga eh? Tangas, di ka na kasino? Kada ko nga ito yung nagabok. Isip, wag ko ah. Okay ka lang po. Bukan ang mga kasal. Magpasirap daw ako. Titi Kiwi! Baba. Ang buko Ano man dyan? Ano man dyan? Ano na daw? Ano po nga? Eh, paano nga tindahin? Eh, paano nga eh? Layo. 22 tas ang kahit kung ano. Pinaan. Kasi zero ba lang sa kung. Ewan ang. Yun nga o. Wala ba? Natakong-takong ba ako? O arin na yun lang. Bako iyan, huli do. Damang. Eh, mo ah. Say mo ito, bobo ka. Isinadunagod na sa mga kumalag ko sa lito. Pati yun na sa lang pinakamakukugan ka. Sa garden, sa King Liberty, sa Black Fruit. Sa Black Fruit na level 5. Level 6, Wala ano, pati ko lang tao na mga 1,300K. matao ko. Ano mo kayo pa, review ko. Pagsawa ko pa nga sa kalito ng mga Uy, baka ka mong nagag. Nag-a-account mo nga yung buo. Sinapak ka lang. Di ba mo? Para nakaliwa ko ito. Aray ko. Ang pinalaga ako, sabihan ang sa ako lapas. Yan po. Ano ako.
Pero, yun, okay. Kung pala ba yung kung pala maalam. Okay lang. Isang pakito. Okay lang. At least na nakabalik sa ako kay Pico ko eh. Diba? Clear swipe ko. Nag-swipe ako. Kung nakakain ako, pauli. Kaya Ganap kay ka, Tony to. ganap ka, sabi niya masulit ako, ganda siya sulit. Ganda, Pag inulit niya pa ito, kaya mag-drive dito nito, tapos pag sila Hindi ko pa naiinom ka mag-iwan. Patas-patas naman. Maabot ka na ako. Parang black yung nagawang nga. Private natin. Ito? Ano yung nagawad? Ay, Ice pie. Kasi may ako. Ano ba? Parang red. Ito muna. Si Joel nakalakas din. Alam mo ha? At saka na, Ay, na-practice mo, meaning ko. Sila magbalik ko. Putik na matanga. Ice pie with my little eye. Uy, so kayo. Ice pie with my big eye. Pareho yung matao. Ice pie with my big eye. Little eye manan. Sage. Little eye yan. Dangerous eye gayod. Tinay. Ito. Mga pinagay na tinay sa salat. Tama, yung na yan, really. Nawawala sa ibang kulor. Iyo. Ito. uy, sabi ni, Uy, naglig. Iyo. Puta nga yun. Eh, ito nga ni Gio. Kasi na lang hindi ako yun eh. Ano na? Oo, kasi naman lang. Kami ni ko to. Basta di mo man, basta di ka magduotong din talaga. Sunodun mo sa lahat ng mga question mark na to. Yan, reality sa pa. Sunodun mo lang ang mas makalit ka. Para natatak ka. Ano? Indian. Ano dikit? Sarap din Pauling din yun. Sarap ko na siya. video na boy. Hindi, wala mo hindi. Ay, man, bagaan makabig ay, pre ko kami nito.
Maraming pa rin napapapit. Ano na ako? Ibang baka po na Sige, Gio. Kainin pa daw. Matibayin na lang. Nako, prinsipe. Ang lang ba tayo? Pangarap mo din. Pagkira ka rin mga ni. Malapit pa yung na yung. Pepa, dito nga ni. Nasa trafika pa sa no. Pepa, dito siya rin gawa. Diba? Ayan na ako. Pepe daw. Pepe avocado. Pepe avocado. Kainin mo kasi. Ako mas ikaw na lang yung mga kainin. Ano? Tingnan mo niya, ano? Anong kahit paano tayo makalibert ka? Tama. Wala tong tong tawag. Perfect. Kahit paano yun yung chimpanzee ni Pananinig. Ay, bako? Hindi niya. God. Eh. Time. Sarap ang siya. Pangayo. Libert na daw. Ang milyon. Ah! Utang na. Utang na. Oo, manaso din natatap. Oo. O ano? Kumain ako. Sige, nandiyan sa research na.
Pag yan, may ikaw yan, hindi mo pa sa nakaka. Hindi mo siya Ah! Ah! At gusto yung Pinoy, ano? Ano na po? Nakaparelate ako. Ito yung movie one. Ito yung movie ano, yung ay, di naman ang adyun. Ikaw malinis, ma'am. Ano, nawapad ako, ma'am. Ikaw malinis, ma'am. Video ko? Wow! Ay, wala. Ano sa bit? Predict ni ng Master 11. Predict pa ano? Eh, nakapit. Bila ko ako. Ang iba man yung katanto. May extend ka pa, okay? Ah, duwa-duwa? Wala. Spy with my big eye. May extend pa ako. Hey! Hey, Jake! Hey! Ito! Ali, mamo. Hey! Hey! Ito, di ko na ano. Hey! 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 Di mo siya matapos. Spy with my little eye. Awat ka daw, Jake? Awat ka daw? Grabe ka, Dan. Baka sumungas ka naman sila kaya ng sukawa. Talaga. Ito yung... Yeah. Yeah. Well done, no, try ito. Thank you po. Matalo.
Hindi ko tayo ko natin kung may Magubiyan. Ganito pa sa mga. Parang sa Si Bibi. facility sa mga. Si ano? Si ano kabata ni Jukay? Yung Hindi ko malito talaga ano. Gugulang na siya ito. Hindi ko alam kung ano. Hindi darata ni Jukay. Mulat mo yun na ito. Ikaw, wala ko talaga makakala. may kasura. Ako ba doon ako? Hindi sabihin bro. Tapos ako. Sobrang pera. Ako wala. Ano to? Pila. Ikaw din ikaw. Isa yan. Ha? Ikaw din Isa ikaw. ka si DJ. Wala ko ta. Mutik ka, pamagay na namakiyan mo. O ikaw. Puta nga ito. Tsagal sa away kong 1 minute. Ulit kami siya. Wala din kitang libre. Wala nang libig sa panahon Wala niya. din pwede kami sa libre. Kasi di kami na sa libre. Ano ako din kita? Puro pa may nagkakawan. Ako to. Wala akong money. Singko pa tabi. Sa left of merong money. Sa left Mateo. of Ubus yan. Mas lalo na pagkapapanahay. Di tatlo yung kami. Ano yung simba. Nasa laptop. Lipat ilan na laptop. Tama na. Sino ka nagagawan ka? Hindi ka nagkawat mo niya. Pag ako tuloy daw. Naku na sa CCTV. Tignan mo. Tignan mo. Ako yung kitang bayaran daw. Saro. Kasama. Saro. Bigyan ko pa dyan. Pag may bahay, may padyak. Pag may bahay, may padyak kayo. Pag may bahay, may padyak. Puro tulungan sa amin. Hawak ko yung money. Hawak ko ikaw. Wasak na wasak. Ladies na kipak sa all black. Ready to sa trap. Aiming to the gun. Dirty money. Pati pussy. Sabi tayo nagkakawat. Kambiyon kita o. Hey, what's up sa lahat? Meron ditong what the fuck. Malakas ang demand. Mata, asang mata. Nakulak ang mata. Nalimutan, sources ako. Sage. Sage. Hawak ko yung picture. Hawak ko liog. Gagano, takangay ko, di ako pusan. Ready, sa subo. Close lang sa driving way. Wow. Baga.
galang sa pag-activities natin. Ito yung tuloy. Ha? Ito. Meron naman ang Ano ba karoon mo? Karoon mo dua? Ano hindi ako parapapan? Baka mo mo yung pula, tapos ka kaya baka. Dalo na palo. Ano na? Game ba? Baka ba yung Pagsalit ba? Pero po sa Ay, zero. Baka makakalit. doktor sa Pwede na tando ko rin. Ito! Uy, saan? Yan. So, wala ka na ako.
paubos ng battery ko. Di ba po ito? Ito. Tingnan tayo mo. Dahil mo na yung pag-isip. Ano ito sa kalunggay sa tao? Mabakala ko? Mabakala ko? Mano po na siyang kalunggay sa tao? Kira. Kira kalunggay. Mabakal pa siya. Kira kalunggay. Ito yung tada. Ayan daw. Pabi. Ano ba na? Dua. Dua naman sa lang tala. Ito nung baga. Ano di ba magawa? Out na sa busy one. Out na tayo isa one. Kunyan. Nata. Tapos ang sudyame. Anak. Tapos sudyame. Lapot. Sudyame ito sa Manila. Manila. Flex. Manila. Ade. Tapos yun yung ano. Ano? Dito natin. Ito po. Pera. 20 ba? Sebelum saya aku open yang mata, mata na ano? Open yang mata? Ibigay pa yung mga trabaho. Bakit yung mga trabaho niya? Sejauh magkaroon sa iba. Udah. Ano yan? Dapat bigay mo ng pati si ano. Sabi mo na ang sa'yo ba yung nagbabakal na? Yung mga nagbabakal sa taas. Huwag tinasaon. Madulungon. At ang inuman talaga ang plastic. Kami nga nila puro kami pasahan. Paano to? Tumalit nagbakal. Ay, hindi naman yan. Basta dapat hindi na po. Ito pa pa. Dapat ka. Ito pa pa. Laro ka man dyan. Ano man siya, nag-ibo kang plastic na. Laro man talaga sa mga plastic. Ano talaga? Information ko pa. So, i-complete pa ka lang kang kasi nag-review na. Pag nagpakas kayo naman ang flow, nagpagas, kuminsan sa polymer, araw magmakaas.
Nagreklamo nga niya kung may kapuliwa. Yan, pero may napasaan ang window. Yan, nangyari ako ngayon yan, ano. Diba, hindi talaga, may mga yan, hindi pa dito. Ako man natanong ako, kami din sikat na ano, mga ano na ang ano dyan na yan. Matibay. Ako, madali yung kapatid. Umamit na lang sila. Ako ang gaba. Yan. Ano ba yung gaba? Kaya Sa 4, open. bakit man araw-araw Pasko? At magkano sa kanya? Ha? Tony? Ako mo na ba kasi Tony? Ang sabi ni Tony, saan kaya? Ano kayo sinabihan ako ni Tony? Na pag kulang ka yung yelo ko dito, ay kung napagdagdagan, yan sa ito. Pwede ko naman ano, kasi sa hindi naman nagbilang. So, sino ko ni Tony? Kasabot ko na sana. Ako magkagawin kami. Nakagawin ko. So, ikaw, hindi ko nilagyan. Kaya nga, kung mag-ibo na ito, kasi kumain ito mag-ibo. Hindi kami salto. Ano, importante. Ganyan man sa kita kainin. O kita lang mo, ganyan man sa nanatay. Kapag may trabaho ka, hindi ka na makainin makabibo. Ang samantala, kapag baka buka, nabuha dito siya pag-upat. Ay, naanap sila ka dama. Ano siya pa naman niya? Actually, stabilisip lamang ang mga pangakit ko. Dahil yung ha? Ay, naman mahal. May trabaho na. Pag may trabaho na, nakarundong na sa inyo. Ayun na si ano, si Binto, pero hindi maano yan. Tapos yan nagkatabang sa inyo. Oo, kaya ka mo, marita mo, kami ang bro. Ha? Nakagandaan. Kapag matamang sana ang ama, kaya ako trabaho ko diyan, mapadama ang kay matulog. Kaya pang pinagasa. Ha? Lalo ko nito sa dito. Mapadama mo sa niya. Kaya mani, sigurong dumal yung Bisaya. Ay, tinaul ka pala. Ano ka? Nagdegde? Gusto ko ako. Ano na nagdegde ako? Balik-balik namin. Listen. Ngayon? Ano siya? Ay, maraming ko ang sa Padara ko sa inyo. Ano?
Hindi man klase. Hindi man mga klase na. Tumaba ka lang. Taon? Makikita man kita? Kita ang tinapasirin ko man. Pag dahil kang pirak, mag-interest ka sana sa haro. 20. Pag may pirak ka, rawa-rawa ka na dyan, mapasirin dyan. Magpasirin ka dyan. Naiinit na kami yung CCTV. Ano mo lang, diba? Pasunod ka na. Mapasirin na naman dyan mga. Bakal di patas. Oo, bakal na patas. Bakal na patas. Bakal pagpasirin. Pasirin na naman dyan mga. Tama, Marites, tama. Oh, Marites. Marites. Baka ano? Ay! Sa open! Bagay pakalik ka na siya yan. Ano? Nagawad na ako na. Ay, nagawad na isang sunduan mo. Ay, kuya na duwa. Dahil pa man mauli si Mamsi niya. Dahil pa mauli? Dahil pa po'y mauli? Duman siya kay Duterte. Dahil pa hanggang start. Mapansit ka dyan. Tahilin mo, tahilin mo. Start. Ay, mo na. Tumarin ka. Nagatuman siya kung ano yun. Nagpunan mo daan duman. Sabi ko sa iyo, picture ko. Sabi ko, magayuno na. Magayon na ibigin sa sinigara. Nagahak. Dahil man account ko. Dahil man nakahack ka ng accounting do. Kasi, ano baga, si restart bagaan. Dahil man nakakonto ko lang. Dahil mo pagtao ang password mo. Ikaw ang password mo. Nalingawan, log-out mo. I-log out mo nga eh. I-log out mo. Malingaw nung ka pa, malingaw ka na. Pag nandito. Nagsusubra ko na kaya siya. Na? Nagsusubra. Nagsusubra. Ipa-restart mo ba yan? Hindi ko man di po restart. Ha? Ipa-restart ko. Ang mga ano pa, ano yung mga nagpapangarap at yung matibay. Ang matibay, mag-test nila ka mga kaibigan. Ako dito naman yun, kabisi ko yung baby, inside, ano, Facebook? Ang Facebook? Eh, kapatalo ka nung dito. Hindi mo ko na basura. Kasi, kasi niya ko sa buo. Ano yung mga pag-sila niya? Hindi, may ko siyang pag-eskwila dito. Doon na ang eskwila niya, gagamit niya, sarap siya na. Hindi, mapagay ka dito sa graduation, yung mga graduation mo ko. Hindi man tulutun mo, bako mo ngayon. Tapos tayo, hindi man natin ko. Eh, panaharapan ko natin. Ay, ano kayo, mag-graduation nito, nagkakuba ka mo? Hindi po, mag-request kami ito ba? Kami ang pag-graduation. Sabi, dapat matakuba. Pag nag-meeting, magtugan na, tayo na. Basta dahil man kaya paano ang ipag-grow na nanduman sa taas, sa bitid. Kaya order na yung tutong mga ano nga ni, sa principal na kinuyang ka ni estudyante. Kasi sa mga magurang, ganyan yun da, tuga. Kaya nakasabat ng principal, pinagayaan yan. Kaya napasulugod sa kanila na ano, nalulog sa mga principal sa
lalo. Di pa o siya. Aamos siya. Ano niya kung ano ang gustong ano niya. Kung ano ang gusto man mga magulang mga estudyante. Ang importante, hindi naman mabubay. Pero kung estudyante nga na kahit halimbawa na, hindi, anday na, kaluaw. Ulit ang mag-umpisa na magkaroon. Dahil nga talaga ito, required talaga nila. Nakalimutan. Ano lang, ganyan, may kaawat ko man. Hindi ka nakatendo ka niya. Ang busy kasi. Ako doon, ako kung pansin. Dating panahon. Ang sumunod ang panahon. Hindi. Loading assets. Depende. Marito na ko. Manila. Marito na sa plastic. Ano? Hindi ba? Kung yung tama, bakit ako dumanin doon? Dumanin ako siya para pamagal. Money. Isa nagpurasan doon yun. Isa nagpurasan doon yun. Kasi kurang may sama. Money. Bulan dyan sa aga. Money. Paano ako operasi dyan saan? Sa siga. Kaya stigmation na. Siya man, buka ka na eh. May. Dahil naman na matutuloy sa'yo. Para ako sa putik na pagkakatama. Wala ka sana kung mayroon sa lago. Umabal sa mga pinag. Naman siya na matibay masana sa inyo. Mag-concentrate ang umusla. Saan? Madali naman sa hapa. Dumain siya. Wala na ako dikdik! May nagagawa ng tangkiw. Ako? Ma-apply sa todo. Ay, sa nga niya. Ang siya niya. Kung siya bandus ka, sudah pag nakakuha siya dikdik experience, magpasirin siya sa Manila. Alam ka, selfie pa, hindi na ba? Bagay mo siya kung selfie sa imo. Hindi makikiling siya kung selfie sa imo. Maha? Oo, yun. Maha. Kurakot pa naman. Bakit man ang free kaya masigit sinda. Pero nila sa linig. Siyempre pa para ito. Unjing nga namin nahil ako dyan. Sa kalas. Kanan man sa sa'yo ka kanan ako. Daw, pasaw-saw. Tamasin ko ng uwan doon sa nagsigit. May mga nagkaharakot ng basura. Harakot siya ng puto. Hindi mo ano. Sumagad ka buko! Highway. Dawag tayo. Marunan ka. Sumagad ka buko totoo! Kaya, hindi ko talaga yun. Tapos, may dikian. Kwantong, maray mo mayak. Tumala mo yan. Hindi ko ba kami nagbabana? Mama! Mama kukol!
Yan yung nakuha din sa Australia. Yan na lang. Basta sa pag-asa, at isang nila. Puti ka dyan, ang kaya mo sa tinawag ko. Si Ramsey, si Buboy. Ito ko ako, hindi nga nagpupunta. Yung masanay ko yung mag-uta. Pero talaga ang kitin na nila. Sabitan ko na upadid ko sa kuya. Kasi dati nagpapagsay ng mga utang. Nakita rin kasi lang ata. Nakita rin lang. Sabi niya. Nagtitinda kayo. Apat niya nagluluko na. Diba? Si Boboy. Si Bisaya. Si Ramsey. Saan ni Ramsey? Pinsan. So, pinsan ni Ramsey. Kaya utang sa ano, Kaya nga, ganun ko si Tony. Kasi parang may nakakaw si Tony. Tapos nakakaw si Tony. Ay, parang mayon. Ano, samay. Parang mayon. Nga di amo. Sakto yan din. Hindi ka na taon. Survey ka po mo ini. Naabot mo nga ni. Sabi niya na mo. Eh, sino mo si Jen survey ka po ko? Pagka ko lang ang indan. Pinag-go ka. Maray-compare niya kung may yield. Maray kung ang sarap ko niya, baka mapunatan ako yan ako. Kasi yung para sa iyo, kami dito yung kaming kita kung mga ako. Umibig ko dito. Ako yung kaming kita ko lang kami. O kaya masang siya mga kanang ako. Petis ka. Ako yung mga ano yung bagong ko? Petis nga niya, linabang ka pala. Kaya nagpakanta siya sa kanya. Tumbay, 22, 15. Yung ano siya na. Ang pilas mo na lang na. Yan ako. Ano mo tayo? Pagkita na kami. Hindi ba ako dun? Ako nga na may asa. Pero po, ginayad ko doon. O tatupuan naman ako. Ano ba ito? Yun ang kampag naman namin dito sa ano. Hindi, samaan mo sa sila. Kaya na sila ito, ano yun? Sabi ako! Sabi mo, tanggulan doon mo. Pero tayo. Pero maray man niya, kasi ang kaya sa amin dyan. Makatapos yung bagat ko. Sabi ko nga ni Kilo, pwede siya magkasuko. Ikiyaw ko na ano kasbay. Alay na nung magtrabahoan sa Manila, pwede mo pagpapagbayan na naman dito. Yakake. Yan na, linimutan. Yan. Ano yan na dito katrabaho sa Manila? Ha? Ano yan na dito katrabaho sa Manila? Hindi na nagtrabaho, pero dito sa kampo. Eh, kaya ba na dito? Sabi siya. Sinanay nila. Kumipit ako dito sa bangko. Nagkanaan sila siya. Grabe naman gawin siya. Isya. Ang iglesia. Ang iglesia pa ano? SM. Iglesia. Ang iglesia ka ng iglesia. Wala ko sa SM. Makakapit. Tumantay niya sa alam. Tumantay niya. Kamay maiwas tumana. Minsan tumana. Kasamba.
Bulag na? Parang hindi na ako nag-apot. Ano ba kaya? Hindi na ako nag-apot. Bulan. Baka tinuruan mo ito. Pero may sinad ako sa Facebook dahil ito na ilabi na ako anak ko. Ito yung kawan mo na. Sabi ko kaya ang ganito. Sabi ko kaya ang ganito. Hanapin ko nga sino gamit siya. Hanapin ko nga kung may gamit siya na mo. Ay, manda kong masala sa mga pagkakas. Hey! Alam ko pala kayo. You're hired. Para ano ito? Uy! Natalo ka dito! Basta 141 ang sabat. Yang napanos. At isa ko naglalakaw. Napapatuloy yung pagkakay. Tulungan ninyo. Pag nagloko, may ano, may sa Facebook, may nalap sa Facebook na kaya. Tulungan na siya din. Isanit yan sa amin. Keyboard. May nalap mo siya. Sumasya sa bangko. Hindi ko kami kung nag-5, iigaan na siya, iigaan na siya akin. Kung nag-iigaan ka natin, ano ito sa akin? Lagi sa 5. Nagpulit ko na sa akin. Ay na, hindi na. Ay, hindi na. Sabay na sa mga Good morning, madam. Ayan naman. Baka di ka nagdigdig. Dadaan mo yung nabagaan dito ako. Ano na ba ka? Muli na ako. Nagay ka magdigdig. Basta mag-check. Di madam? Kaya ba? Saban? Bakit ka na magdamang kay madam mo? Okay. Thank you. Mas maray na ano ka ano. Basta may magpipanghulog. Basta. May taduang aldaw. Dahil na rin. Ano? Dahil na rin. Dahil pa nagdalit. Dahil pa. Inako ang ano. Dahil sa pagkakita. Dahil man sinawa na. Akin ni. Tapos ano, magkakatao ka rin ano. Sumayaw ka nga ano. Ano. Pagkawanan, si paano ka ano. Hindi, kamunta ka. Tingali yan si. Maray, pasunod akin. Akin ko na. Wala sa akong pwede pagkandigan ng babakan. Kasi pasabahan ko lang. Pero kung yung sa naray, sa ulo. Pero ito, kaya akong dumaboto. Kaya akong kama. Ano? Dahil lang ako napapasuloy. Iwan-iwan ako.
Hindi ako sanay din na ano. Ay, naman para sa katahang dito. Talagang makamatagit mo kayo. Kaya hindi. Ay, hindi! Tawa pa sa kulay, pag kumya ako yan, mga itong gaman sa hotel, mga sikit ka lang ba? Sikit ka lang? Si nagdahagan doon ang pagkaon. Sikit ka niya na doon? Ay, anak, dapat isira, mga araw ba? Ano isira kita? So, ngayon kami kami doon, mga araw. Sino yung ginagawa niya? Nasa mga yes. Nadaan na ako din na pangilihan. Ano sa kanya ko na kami lang sa pila? Sige, dahil kami makialam sa pamilya. Kami ang amupaan na po kami. Kami ang nagpapasilihan. Bakit kami? Nagyabong ko lang. Tapos kung ang gaya, matang na ba ako? Paibot ko na yan ang siya. Pero kanya, ilan sinasundok siya ko, ni Makmak. Sinasundok siya. Ayan, sandok. Kita, si Makmak, sinasundok ko sa sila. Magsundok ko na rin. Hindi lang ang short. Wala mo magpapatuloy. Pero ka nga nag-isip pang bayan. Ay, di pala ako ka kung diba ako nagpatuloy. Ba't una naman kita din sira? Tama. Ano ka ba kung makulot? Umulit pa na ito. Yan ako makala ko din. Pero pag may pag-apoy, buhay. O pangalan ng lima? Ano ba ito yung nasa siya? Lawati ka kami yun. Umina po ito. Ano? Sige. Sino ba ako? Kung ano ka, ako, matak na si, ano yun? Oh, yung sa ano, patatin ano, lorong budak tawag na ko. Matin sila ko akong kapit. Matin sila ko akong kapit. Mabakal ko ako kay. Ano, lima balitay. Mabakal ko ako kay. Mabakal ko ako kay. Kaya mo sila yun. Ay, ano yun? Wala ka siyang tao duman. Ha? Yan. Abay pa. Ewan na natin ka. Bilay ko rin. Sorry. Hindi ka na ka?
ako nakakinig ko. Sa bagay, bakit na ako ba? Pero, gusto ko pa mag-kinig ko. Ay, kalunggay ang sira ni Giselle, kalunggay, nakakalaga. Babawag sa akin siya. Pagi. Sino, ano? Dinadaan ko ba kayo ito dyan sa subang tanya ko sa pagkumakan. Naibot na. Isa ko yan, may sarap ng pagkaaga. Kanya ko kaya. Pagkanda ko. Kaya na ka. Yung bumakasig na ka mga bulo. Dapat si ano, magkaroon naman natin. Bulo. Nung ako sana, nakusog pa. Nagluto ako dyan. Ano? Madali na naman nasira. Yan na kaya. Yan na kaya. Ito talaga ang buto. Kasi, duwang magaan, luto niya, pangmasa. Pangmasa man. Barato. Barato. Ngayon, sa ay, ano? Ano yung mata na mapasyaman? Buhay, my friend! Mata na asin man sa nang. Masirang na. Pero na kayo. Maskado na. Pero umang na. Maskado ang sigarang bagkit sa lakma. Oyster sa oyster. Kung yan magayan. Kuan yan. Parang pati. Pero umang na. Wala ba kasi ano? Mas ano kung tayo? Salaman mo ka. Yung salaman. Ibu. Buo ng asin. Duman mag-ubala si ano. Para. Mas kigulay. Marami sila. Sakin. Kigulay. Nakakalang sa sabay. Siyempre, pagdating naman kayo dito. Mag-isag siya. Sukawali. Sukawali. Lemon like oh. Kaya, pati ang gulay. May dito na. Nagulay ko na dito. Ang bako yun. Yung tawa. Nagpamaga na. Ano ang tawa? Naka. Katarin ko siya yung tawa. Isay! Ika? Nakakita? Pag nakakita pa ano? Saan mo? Binaka? Kudo mo sa nag-ibo? Nailis mo? Ngayon. Makalit kita sa kanto. Ang palayo. Yan yung mag-inasyon kita. Yan na kang gina. Teka pa maasya. Dahil ka. Sheesh! Mag-walk! Hindi, man-minsit ka niya. May mga headset. Ano itong malit ako? Sakot ba ako pamalang? Nakain ka na naman ba yan? Mag-ararap sa ating ganyan. Sakot ka ba man? Tama tayo pa ako. Ako ako. Abot, ano ba? Ano ako pang palayo?
Ano, flight. Alas 9 na. Tama na ito sa'yo? Lahat ko ang si Tony. Ha? Hindi ka mabibita. Hindi ko malinis ako ng pagkakulo. Si Argus! Ito. Pero, kailan ang nagpinakuha sa tunay na ako. Ang siyari ka namin sa mukha. Hindi. Parang kung nagkasili na ako. Hindi na ako sampagitan siya. Sampagitan na ako, sampagitan. Basta. Lagi ba lagi kang hilo? Exacto. Lagi kang hilo. Thank you. Makakasakot!
naman! Aray ko! Please, crackhead! Yun lang po, iling ko sa'yo. Wala din ang gondong view. Hindi rin ito, hindi inaisin mo na. Ano para mo din sheet? Yeah. Ah! Gatan ako! Kaburap na naman. Kaburap ka! Visit ko. Yan pala gusto ng kaburap. Ito lang ang kaburap. Sarap. Sarap.
Sarap, grandma. Ay, Jay. Sarap, grandma. Sarap, grandma. Sarap, grandma. Matabang daw ako. Matabang. Matabang akong nakaapi. May motor sa likod ko. May motor sa likod ko. Matabang manaharangan. Ilaw say. Sarap, grandma. Kajatida din. Ikaw na eh. Ito pa. Dito, Giray. May bubulog sa akin mga tangka na. Ito? Okay. Wala na. Buto. Bukod daw kutse. Ano? Ano na yung mga bukod kutse? Nagkawawat si Jace! Hi, ka, Jay. Ah, ganun yan, Doy! Hi, ka, Jay. Ay, hindi naman. Nagtatara. Ito pa. Ganun yan, Doy! Yun, hindi Doy! Bit sa lagar! Yes! Sinubukot ka niya ni Jack! Wala niya, oh. Wala naman! Ay! Jay, tabang niya ako. Ina mo. Yes! Hindi, dala ko ba ako? Ayip na yun. Dala ko talo? Alam na ako dyan sa box mo. Shut up, Grandma! Shut up, Grandma! Nagkakal niya si Doy. Sinirate ko ro. Ay, ayos naman. Oo. Bullshit pang gabisan! Mga rabbit! Sarado yung pinto. Mangboy ako, mga rabbit. Unang ni si Jason. Unang na. Ano? Nagtabling paan! Huli ka. Ilang mo say? Nagiro ko. Uy, Jay, sa pusitan! Ako lagod ka doon. At nasa tray, I wait muna, baka ma... Ano yung rabbit na day? Sarado yung na rabbit.
Sino? Ay, lala din sa ulit. Ay, bitch. Walang signatabang kasi doon ka talaga. Yan o, uragon ka. Ito ako, di nyo magalit. Kalko. Ako, sobo. Mag-reach. Ay, good girl. Ano ba? Sige. Sige. Uy, wala. Ba, alin labawan? Hindi ba kami sa pinto?
Anak mayat, ada yang pira. Ibu ang nakah, nakah. Iba kan yung panghaplas na maglalay kita. Ngayon maging aswang ilalay kita. It's easy. Okay sa tree. Okay sa tree. Makakala? Okay. Ano sa ito? It's easy. Hindi pa ito ba nito? May dapat ulan. Ay. Alay ba? Uy, kamu. Kaya nakakagigil. Nakataw ka pa kang sige. Ako nila naman. Ako ko. Dumaan na! Pagkakagaya. Okay, dapat doon niya. Ano yun? Lang sari. Kumbra. Pero kinamuktan din. Kumbra. Dilma. Dilma. Sayang. Oo, naman dito ba? Yan ka pa kumawaan. Kumawaan, di mawala man ito pa. Tulog ka doon, nagtong sniperon. Panlima ako pa sa nagi, oh. Kita? Ano pa nga pa? Panlima. Nakita mo niya ako, no? Sa dito, ano, lima ko na. Lima? Panlimaan? Iya. Maluwi. Nagtrabaho na lang siya hindi ako sa bagay, pero katrabaho ng bagay. Para trabaho na nag-school. Kunain na nag-school ako, nagtatrabaho. Nagpunday ng trabaho, ay naman mga ito yung nag-lusing ka. Antiwa! Ano nag-apply na ako? May kailangan ka dyan? Hindi ako. Napapangalak ang taong gabayaw. Yan na. Patakas ka ba? Sanay ka. Mapalit niya ito. Hindi kaya. Natay. Makatulungan sa Diyos. Kaya marami mga ano ba kung ano siya? Ano? Ayun, ang baga. Ayun. At sa ito mong kapatid mo. Magpakaroon kami siya, kantay Bulakawan dyan, pag-bilip ko na. Ayun, Bulakawan. Ako matulog na rin, ikawan sa nabagan, kaya pag ano-ano yung mga susunod. May susunod ako ng susunod yan. Pero ano na ito, pero mugatang ulit yung babae. Kinaganang yung yero, kinagalang ko ito. Picture ako, yung bangin. Ay, nagmahal ako sa bangin. Pero ito mo ito, para kaunahat daw. Pero hindi mo man sana ito. Pero sabi niya, minsan mga tao yan. Mas
So para hindi ba kaayan? Yung sa pagkihigit ko yung machine, pag nawara na. Eh, ang lalo yan mga corned beef. Corned beef? Yung corned beef, yung pati ang tulang, narunong mo. Ano, tulang? Ano? Narunong mo. Alam ko hindi akong duwa. Hindi lang Roberto sabi. Paano ko? Magkira ka? Tuloy-tuloy. Oo. Ano din? Wala lang. Kaya tanong ako. Yes, mag-report na ako. Pero Oh, yes, yun! yung bumili kung sino. Yay! Yay! Ano sasabi ko? Ano nga doon yung mga pet ko dyan? Tawag niya pa sa nanti ay na. Paano mga pet ko? Tapos, Roberto ako. Nasaan lang fiesta ko na rin? Sabi ng chat. Ano yung alam na? Pati na sa ng Philippines kanina, tigla lang mo. Ano yung alam na? Alex, nanay ko dapat ko din. Hindi kang kabarong sa nagsayo na rin. Kung pa na sila nito, nasa inyo rin siya. Nakabuto. Iba yung mag-nito natin. Ano yun? Tanag mo natin na kasi ito. Iba yung mga sinabi. Dahil ang makikita mo dito. Karamihan naman sa ako mga papa. Pag ano, pag nakita mo. Karamihan mo, karamihan mo. Nakaduma naman sa siya, kaya niya magduma. Eh, pa nag-uulog ko. Sa bali. Diyan, duman. Eh, maturo. Ay, nagpadako. Ano ka nag-isya? Kanya, dahil mag-ulit. Ano may mga tao sa duman. Dahil ito nga ako. Sino po ka naman naman? Na? Ako. Ako? Wala naman. Dahil kang bata. Hindi kang bata. Hindi ka bata. 2018 ka na. Ay, kaya abo man maglang. May mga kwang-kwang na. Wala nakadash. Malagay na. Saro man ka ng bagsakan na. Ano ka na? Mababawi mo. Mababawi mo. Dahil man nag-ulo na. Sa akin yun. Sinadyalit ba rito? Hindi ko lang dito. Hindi ko mailagay sa kasama mo sa ano man itulo sa ano? Sa kamagalan? Dali o? Yung yan o, decision man, kumlawin. Dadamit na siya maano. Pero kung ko na kandido tayo, bakit niya? Bakit niya na verbal pa sana? Kasi hindi niya. Yan man, decision man. Wakla. Ay, ano? Bata. Pa. Ito ko lang. Di nyo man siya may parang daw, parang
Ano na nang dinilig kita, Dave? Ano na Matas na lang mo ako. Yung may ilan mo diyo. Pwede nga napapamadiyan. Ito nga na ngayon ang marito. Oo. Hindi mo nang ginalo. Hindi kikiras ko. Kapiro mo. Mas maripas atit ka. Wala. Sa atit ka. So, mga tol. Wala. Ah, okay. Ang gawin ko si Jay. Masaya ako sa inyo. Hindi ko na kawawan. Nani? Awat na. Malasay. Ba't mo, madino sindog. Dito na ko nagkakawan. Tutok dito na naman. Ah! Ang ano ba? Ang Sabado. Yan. Ano? Tutok dito mo. Wala. Hero. Dito pa sa na-disco. Dali ko yan ikaw. Uli ako sa pinakakilig. Ano na kuya dito sa ngayon to? Sage, dali na Sage. Di ba, may pansin ay kamo. Ano na? Ay, dali! Dali na lang! Ano? Sige! 500 ka nga na lang survive! Si CJ? Oo, 512! Adik pala na naman! Arte ko nagamit sa Goju. May Goju ako dito. Kasi pala, zero days. Ay, kumod ba di kuya di? Dali ko kirot din. Hindi mo yan kung pakalayo naman. Ano yan, Ah. Makalayo ko ba na ka? Huwag kayong makapagsarili. Ito lang kayo kay Ginalo ko daw. Nahanap ko to sa pangkilos na haki. Atis! Ah! Para kawa! Aray! Anong magkagana na ako? Para ka mo dyan! Alino! Pagkaro. Puruan pagkaon. Naati ko na kung ano! Uy, may good mother ako. Himik kita bro. Inaat.
yata dito, pre. Wala nang Grace, sabi ko na sa'yo eh. Ano yung wait eh? Isang kinahang si CG. Bakit pa nagsiba ka na yun? Yotes! Magtaas ka rin kasi, hindi. Galing din out po. Hindi ko wala ako. Bulgar agad! Saro. Gilgi. Nakikita ko Roy J. Day ano so, ano? Ay, nene yun. Day ko na nanalito ng mga What's up? kamahal. Ako! Ang dilim! At sigbak ang nakuha ko. Yun no. Ay no. Ulit pa siya, magdidikas sa puso. Niyo. Saka pinto. At kumasakat na baga ako dyan. Sakat ka na. Masakat pa sana. Sabi mo magsakat sa output. Ano ka mo ano? Malaman mo? Aba, may ito yun. Oh, yun na. Hindi mo na. Wait! Nami, wait! So, anybody. Muna. Gutom na ako. Karon. Hindi sa blue. Na-stuck ang tanga. Magkatungod di siya. Good yan lang magkakasaro. Tutang mahal na hindi. Dito Pag-usap Wood. din na ano ito. Yay! Alat! Pwede na ito. Jake. Takinaon! Yay! Jake. Parang mga takinaon pa. Tama. Iyo, basta nakabutak siya. Good axe mo din. Ay, gusto mo. Pagkuha niyo ng body fit ko, na si GJ. Ano? Tabang! Tabang! Ay, papakalaga na ito. Pinuhos? Mapa, gibo na ka mo, mapa. Mapa kay Panta. Freeze na ako. Yay, mana ako sa bakit? Bakalat! Baka ilubos dito sa pagkaon ko dyan! Isubos mo ng guard!
on the side. Sound of an inventory is. Okay na ako. Ay, isa pro. Di ano sa diyan nagluluwa? Sa kapatol, first light. Sige. Kaya, di mo niya ang plate light? Kudo man sa offers. Uy, yung malulo ka nun. Kasi ba daw bigyan ko kayo? Habang po, mamamatay na ako rito. Hindi ka magamit ka! Isip mo yan ba din? Wala, gusto ko. Isip mo yan ba din? Okay. You want some brave? Come here. I give you some brave. Ay pala. Don't know. Oh, ano? Talikod mo. Here, take it. Ano? Ato din nagsulong ng Jew. Tarantado ka? Right, di masulo. Di po tayo sige kita kinuro ka. Kuha ko na sa pangalan ng waki. Malagay ba ito sa maki? Basta nakuha ko na yung ano, mama. Mabalo. Yeah, the regular. Ay, te. Sarap ka ganun, right, te. Ano? Ito rin din. May chip pa din. Kung tama. Jess ba? Jess. Ay, ako yun ang dito. Oh, girl. Kapag gusto na ako. Sa paligid. Hoy! Yay! Sige! Magdala kang flashlight diyo. Flashlight. Siya umiyak mo? Good luck. Ay ka. Ay, hindi ka good luck. Sabi na Jess ma. Parang kagamat yung babae yun. Video sa ano. Wala, bigyan na. Hindi ka lang makalis yan. Sinuruan ni Gigi. Kailan wala?
Ang professional na. Ay, isa puro ching na naman. Siya, say. Ano? Sabaw! Sabaw! Leo. Hindi po kayo doon. Malabigis ako. Run! O ano? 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 O ano? O. Red, green light, red light. Red light nga niya, ayun ka. Red light, Ako sa dahil. green light, red light, Malante! green light, red light, green light. Oh, red light, green light, Ba't ang nanghayip red eh? light, green light, red light, green light, red Oh. light, green light, Sige! red Oh, light. wala kamay nito ang babae. Ay! Walang bandi. Ay, hungry na ako. Ano? Matatag ako, pero mag-i-explore ako. Hello, Bert. Sumabay ka pa sa akin. Mga Good talk Bert. pala dahil. Aba, first love. Tatakbo! Tulong! Tulong! Hanapan na akong mga gamadya rito! Aswang pala! Hindi gamadya! Yay, wood! Ako nag-uwa kiword! Ako pakinaba. Damis mo krapta ng ano. Red light, green light. Oh, mara na. Red light, green light. Nakarap na ako. Oh, no. Oh, gusto nagla ako sa bigla. Nakuha natin yung pangalawang ake. Book, piso ko yun eh. Wala ko yung di. Tama, Bert. Yan ang mga Uy, mitiki. rabbit foot. Rabbit foot. Ay, Rabbit nalaman foot. ito eh. Bandage! Rabbit Ano foot. ini? Rabbit foot. Rabbit foot. Eh, titigis. Tiyo. Yung ba ang baganji? Uy, nawala si Tiyo. Yung ba ang baganji? Eh, tabangan ako, te. Good. Pakarap kitang ano, yung music. Ano? Music. Bed. Ano mo, flirt? Pagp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 
Jay, yay ka na, Jay. Bakit ka na? Yan ang mga wood. Ay mga biscuit. Ang pakakong bandage! Bandage! Yan ka. Saro, dua, tulo, apat, lima, anong pito? Yan ang malitan. Ito na. Backspace. Ha? Backshift. Backspace. Ano yan o? Ano yan? Pinat mo minutes. Wala na? Manakon, anong dapat itong ano? Ikal? Hindi mo na. Hindi ko ba mo? Wala na akong tanam. Aray! Nagkota mo na eh. Kumanda itong akin. Ha? Ano yun? Wala akong palang ano. Sige! Kunya ko! Ah,
Para doon ko dati matanong ko sa inyo. Patay. May padila, oh, arap ko pa na magamit kayo na itak, ina nyo. Hindi po may si Gigi. Bilo tayo din din. Baka na ako. Bali na ako dyan. Ano ba ito na? Lo, baldo na nga yung apps ko. Ito doon, lumapal. Kalaban mo. Kalabanin yung mga kung sakali. Ang talakan niya may tubo. Bali na ako. Ang tawag ko. At nawala na, bigkot ko. Ganun mo ta kaganoy. Meron pa ka din, Je? Wala nga namin. Balik ko dito. Balong po ako ay. Ah! Basta dito, boy. Tama ko. Tumang-frustrate, may tumang-frustrate ako. Diyan na. Lang naman sa pangka ng akin. Sumanot ako. Nagkain na. At nasa trigger start lang. Hindi na ako. First start lang. Ano? Yes. Nandito ka. Sinabi ko tayo ulit pero ito ka na nag-body. Pantalon ng minute. Season mo na. Bakit mo dinalas ka ng discipline? Okay.
Eh, buti ko ang tayo. Buti ko yun. Uy! Kangwood. Kangwood. Tenwood, di ko na tenwood. Abnormal! Hindi nga na sila kumuli ng revolver. Kaya ano bala? Kaya may bala pang revolver. Hindi nga na sila malipon. Ang sama. Nailinguan. Pati silang buhay, hindi makakaon. Siguro. Iba yung iling. Iba yung nakakatuwa. Buti ko mabagal. Sige. Sige. Aray! Eh, po, anong lima dyan na, kapag ako ng first light? Oh, ang kampayer. Ipungan. Oh, ang kampayer. Ayos ka mo. Parang ng kahoy na. Kabura talaga ako. Teka, Lupin mo, ha? guys, kita ko na ng bandage, biscuit! Sinala na bandage mo. Kill the wolf, Tande! Abnormal ang tanga! CJ, tulong! Kumagkaan ka. Wait! Pwede yung gagawin ng bidli. Hey, wala mo na may way. Run! Wala lang mga ko. Hindi mo lang. Gising tayo na kami naman yun.
na, nandito ang bintang. Pag pinako. Pero kung hindi ma-explore ako, Bakit may bindura? Pati na sa ano mo, di ko ba doon? hindi ko po. Hindi ko kaya ako ng mga Sige, laban niya ako. Pagpagin ako. Bisirin ko lang ba, nanalo pa, tama? ayun pa nga. Marami ako nito. Tama ko. Papagkabalaan ako. Oo nga. Diyan o, ang pag nanalot. Magkaya na. Direct pa na yung tigas. Minsan naman. Eh, wutsi ang kay Puwan. Sige, isang bulong ko. 48! 50! Yan na. Mamamatay ka na. Sa Christmas tree. Kami na yan, Christmas na nakapagod. Baka mamud sa ano, sa snow biome. Nagbabalik na rin na. Ikaw ang kakaro. Ako magsalita ka na doon. Dahil hindi na ako nagkakaya. Dahil yan masasend ko sa inyo. Ay, cellphone ko na umutot sa inyo. Kaya kung malamig ako dapat yung mga Ah! Kaya mo pala naubos yung kuwan. Ako, ano ba yun? Naman sir, papagkabalaan na ako. Ano yun, isa ako. Ano lang ko yun, yun. Orange. Kaya nga ito ko sa ilaw. Red light. Green light. Red light. Ay ko. Ako! Ako! Dito na si Superman. Napakyan na bandage. Ako ba yung bandage? Matala ka rin. Duma, Simon, karong witche. May pasok pa ba din natin? Ako, kinuha. Sumaya ko man ako. Mamamatay na! Mamamatay na!
Wala, basta ka lang sa fuel. Mga fuel. Ah, dito ako tilaw, dito ako tilaw. Aray, Sabi niya nga, hindi na hayak mo. ako nag-apos yan nagtutulad yan. Maglakaw lang kung mayroon na. O, battery mo, tama lang, may mano. Ang sabi ko, ito, pakaraos mo sa namin sa parang mga vlogger, nag-release ito. Dating road! Dating ating duwan! Kung ano, tutuuan. Pero sasabi, ano ba man, hindi pa mo ang harong dyan, man, simple mo na. Ang pangalan, pati si Kitty, at naroon akong kum, bali pa, ano ba yan? Ano ba ang comment si Kitty? Mga drug addict. Kawawa, si DJ! Ay, ano kung bala? Kubay! Hindi ko balikot! Puso naman. Puso naman. Kita nito sa Manichi. Sawa ikama akin. Hindi ang pagkayon. Sumipata kami. Ako? Hindi ko gawin na lang. Ano ko? Ha? Daig mo sa iyak. Pero siya. Alam mo yun. Pagkado. Ang day 500 na lang ganit yun. Yung pwede sinabi na ito. Wala na mga pamilya ng pinubukan. Kaya pala, nagpala ng lina 44. Magulo-gulo. Pag ano, Buti na lang ako dyan, ito lang ako. Uy, diamond. ako ko nang ganda. Ay, ko na yan, mamagbukan ko sa tayo. Ayun, ay, ko na naman ito. Mga binasa. Yan ang mga yun. Pero, pag tumanita, tumanita. Hindi ako nakakatingin ng yelo. Big. Dito para, big. Parang subok. Nagul. Tama yan. Mga makahira kung ito. Uy, ayop yan. Dito ka na iling ha. Inugul. Tama kay ko ni Juan. Dahil na tama. Maano na. Magdiretso ka na duman sa ito. Tama ko wala na ito. Kapag umapamigay. Sukay ko ng pag-awol. Kaya ko nung duman. Tama ni. Dahil na dali. Basta ito buka na dahil ako. Teleport. Uy, no. Kaya ko nung tawag ko. Ratatun ko naman ako. Pero kahit ano naman din yan. Ay, my God. Baka may tribo. Baka din. Baring-baring. Dahil kaya ano. Bako kaya siya para hiling kang ano. Hindi talaga. Pag-call yan tayo. Dahil ito ang pagkuhayo. Pag-abot mo kayo. Magandang ba na si Day? Pwede mo lang ulit. Pwede ka na si Day. Anong problema ninyo na? Hindi na pagkaganon. Hindi na pagkuhayo mo ng babae nga. 50 pa. Hindi mo pagkuhayo ng babae nga. Asluan. Ayun, natin. Eh, pag naging president, pinaramang siya. Pag naging president, Ama, Fleur, kapag at in Manila, ano, magiging naman siya. May sitong siya. Ay, kita na siya siya. Mas mahal kasama. Doon na lang dito. Maraming ano, maraming kurasyo. Kaya,
Ang saray, papaano siya. Yan ang may anak siya dito. Alam mo, maano ang lagat. Di ko man siya na kayo tindaan. Na eh, ay, madang mata ang ano sa bra. Ang ko yan man. Kapag ko yan man. Yan na naman paano mo sa ano mo yan makikopamit na yan si Sarah na yan dapat niya dito sa control. Paano simula ng taro? Yun na naman ang Aray. yun na naman ang palinga na ibuhat na naman na istorya na paano na include. May naman. Comment ako ka? Ano ka? Dahil? Hindi ko ito ka. Dahil mag-introduce. Bro, Jay, tabang. Ade, yung sa kami, di ko nakulang na anomalya sa DepEd. Ikinabli ko sa DepEd. Ay, hindi ako. Yung sindama sa nalat, parang kung ako po pa. Why, hindi mo na babae? Ako? Ako na lang sa Ganyan ba distress? Kaya ba nag-comment? Mamatay ka na. Alam na din. Sabi ko ba? Di ka? So, nag-comment. Uy, ano ba mo ka? Pag nag-comment, may na-comment ako malaligot. Pag nag-comment, ari. Thank you, my backwoman. Thank you, po. Damn! What the? You crazy, bro? DJ! Pulis lang sa nakaan sa gilid. Minuto ko na. Ginagadan kang pulis. Bakit ikaw sa tinda? Sa tinda mo sa lalo. Kaya nag-comment ako, dapat, pwede ka na mabawang. Bye. Malayo! Wala naman sa proseso kang pag-aaral. Ipag-agiro sa tamang proseso. Mag-question, may tanong dyan sa gobyerno, sinagutan kung ano dyan. Kung ano na nag-ari. Kaya noon. Ayun, kaya noon. Pero may proseso. Mag-hearing mo na kung ano. Legal intention. Kailan na nakuha rin ng mga ako? Sama din yun. Kasi, mag-aral mo ko. Pag-aral nasa sa tao ang pagkaan sa bigyan. Pag ako na Magkao na! Paano ko mag-ikot eh? Wait. Hey, gurang. Red light. Green light. Red Red light. light. Green light. Red light. Takina mo. Nya! Ate, makita na kagaling ba? Bailaw! Sabi mo bailaw na. Pag nasabi niya siya, tuwal. Pag tuwal na namin. Pakitan mo sa dahil ako eh. May dalang ako. Kundun mo, G. Kundun mo, G. Ouch! Pinabayan na naman. Yay! Pag nasasabi niya. Thank you, Caroline. Doon yan. Hindi yan. Gagawin lang pangatagaw. Nya! Wala na, may tanong pa. Paano mga bandage? Right! Lalagwa! Sige, ako na pala. Wala.
yan, mga anong balik ng tao. Ako tulog ako dito, di ba yung ano ka ba? Sige, diyan ka lang. Mag-explore ako. Di ba ka nagawa? Banding. Hello. Hello. Hindi ko ano. Wala nang pagkaon. Sino ba dapat kan padumanon man padumanon man ini Kapag-usap din lang. palibasa ko Yo, kuha na ni Q. palibasa Limit kiti Q. ako kay Pauline ko ano ka oy parang kasain daw baba ka lang sa kapo Daran mo dapat ilalim ko kuyan ko harap-harap naan mapagpipuro magpakaliyero pipilit ko nakalmak na ka ako at managaon ka sa labay ang magpa-opera dyan mas manakiti siya nila mas manakiti siya sa ibalite kaya pala may anak sumaka tapos binayadan ang binayad ni labi kong trato binayad sabi nito pero okay na sa ito tapos 25 ka ano makabisayan ulit ang mga pulis diba pali naman ako kalunggan hindi na paano kaya bala ko 2 seconds na sana yun tapos ubos na tapos ako man ang gasali ko ako nakulong ka tapos ano out sa iyo naman parang kaya ikaw ko hindi kaya nakalunggan naman Hoy! Hoy! kaya nakalunggan Hoy, tulog sa iyo sa buhay ito muna pasak ka mo ilaw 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 mami na iba na daw di mo na pagkabit ng ilaw at hindi ko mga mapapawasan oy mag-ano pang panghaplos Yung pagkakalahin kayo. oy mag-ano pang panghaplos sa pag-ano tama na yun di naman gina daw naman ang Kamalik kita, hindi. Lipat ka tayo. Ito ka umitit. Dahil, liputan ako dyan. Maganda. Malayo ang pwede dyan. Yo, Yo, yo. Yan mo. Kung nakasya mo ako. Natubo na. Duman, may pagkaon, duman no. Oy, may pagkaon, duman no. Suot ka. Way, mura. Ah! Laman na kaya. One bed. Ay, one bed. Kaya, what? Kaya pa ulit ka na. Spear. There. Ba na, sige. Oh, one bed.
Bitkit, bitkit ka. Bitkit ka. Eh, pinutin mo. Doon mo ito. Waya ko. Dito ko na mag-save. Na daw. Tanga, huwag kapot yung mitkit. Gutom na ka mo. Mamamatay na kayo. Bilis! Pulis! Wala na. Hindi na makikita yung kami. Uy, pero porong kukuha ng kumpara na ito. Marang ready, Jen. Ano? Kuya na ang blueberry. Wala lang. Wala din. Ano? Magkabalay ka mo, Len? Kuya na ang nainyara. Eh. Ayan, hindi ka magsulit. Doon, may tinatalunok pa. Bitkit ka kasi. Next. Wala ka mo. Makulubo na ka ng ano kang ano, kalabanin ko kuya Dick. Yan ka kuya Dick talaong. Alam nang may kampana. Ang kanakano-ano kayong buhok. Ay! Hindi ka mo magdudot. Palilan mo kuya Dick. Ay, Dick ka pala. Hindi mo dito marami. Ikaw na nga. Pakalayo mo. Kuya gamitan mo. F. F. Ay, puto si. Spear gamitin mo! Waya ko. Ang papabaya. Hindi mo kung ka. Ikaw may pass mo naman sa ano.
Sige, kumain ako, Jake. John! Tawag mo na. Mga bala ko. Auto duman part. Ay, man. Tulo. Ay, sige yun. Wala may bag kita. Wala ya. Alan! Alan? Oh, sige. Bagay na dyan. Sige na. Si Roberto, napa-restart na. Binigyan ng isang magandang buhay. Comment mo slide. Comment mo ako sa slide, say. Say. Bully. Rave. Hindi nga na. Rave.
Siyempre. Ikaw ang pupunta doon.
Ako nagtatriyo, gusto ko din nagtatriyo. Hindi na kuya Dick. Hindi na kuya Dick ko, gusto ko din nagtatriyo. Hindi na kuya Dick. Hindi na kuya Dick. Okay, tama. Hindi mo na din ako ng Camilo pala na. Padiwalan dit na kita. Nakita ko sa baby. Nakita ko sa baby. Ito, baby. Manok ko, manok. Ano na lang? Sasagot ka. Sutas yung kalapat. Sutas yung kalapat. Report. Yes. Number 4 na. Ulo, hindi kinakanta. Lapit niya ni, ano, ito, may pamilya na dahil sa kailangan na dahil nagisingad niya sila nagpapalood. Lalaro tayong ibig. Lalaro tayong ibig.
Abutan mo si Ernie. Sabi ako mo dyan. Kaya na. Kaya ako. Yung ba yung agil na ito? Yung ba yung agil na ito? Okay, 6 minutes. Madali ka? Pinahuli ako. Natawag yan eh. Carl! Natawag. Ano na tawag? Wala, ginagawa niya ako. Ang program na ito. Lagan! Hindi magpata. Hindi. Let's go, boy. Oh, no, okay, Ano na mo ito isipin? Ba't pa ako diyan? Ayan, Ako na di ka nagkakawat. Di ka nagkakawat. Sa kagulat, tingnan ko na tingnan ko babagay. Pag nabago ka, nakakabasag pa, di babago, makakana, wala, paano ka? Ang agad. Balik ko, ano ito na panapalin ko? Hindi ako nakaisip dito. Pwede. Hindi kaya po din yung Ano na, may sabi naman, may sabi. Kunti. Kunti ka! At hindi ako may kayo ng mga rabon. Oh, alam mo kay Jeko na ako. ito tayo, Jay. Jay, ito? Oo, Hindi mo na ako. nakakasala. Subo ako sa'yo. Ano Yan mo, tayo buwan. yun eh? Ano na? Ano ba focus na? Jin? Pero pag minsan, nagdadala. Hindi ako. Ako ay nakabuot. Nakabuot na lang ng mga
Di po nga tamatak sa daw. Ulam. Hindi na mo kasi ako, pre. Ayoko na. Bakit ako, pre? Pwede siya, pre. Takpan mo naman! Takpo, nandiyan na! Okay. Uy, Supreme ko na down! Yan na. Ano? Ayun mo ang ano, balakad na ko, ang balakad niyo pa, Mark! Ano kayo ngayon? Ay! Nagsagot sa akin ka! May motor! Dadala ko sabon! Hoy, hindi na ako dyan! Wala ka ba pang mga kayo? Hindi ko yan. Ito sa bata. Ako din! Mga pre! Hoy, ako! Love. Jay. Ito ang nasimot ko. Wait, wait, ako! Parang nga, hindi. Kuya! Parang sinusot ko na ito. Ayan. At bye! Ay, baka ini. Pinagodo. Pinagabay, baga na. Check, check, check. At bye! Ano ko pala sa turong-turong na nila? Tulungan niya kasi ako, nagpasensya ka dito. Siya number para sa pag-start ko. Uy! Wala!
Paano yun nag-break? Gawa na yun. Bulo.
Durugi kita pukin ang inang buhay ko. Ang mga nabugit ko pa din. Ayan. Yo! Superman, jadi Superman. Superman, Superman. Superman, Superman. Pwede pa soalnya masuk bunyiran. Pwede pa bunyiran. Mau pun ada sana. Step. Dua pun tiga. Sige. Silakan. Dia. Sige, luksok ka. Santo ka, santo. Lolo ka. Bubo, sabi lolo. Pinagsakan ng ganun. Santo ka, duko ka muna, duko ka. Yan natin ang career Hindi ka naman kaan. para hindi ako maluksuhan. Yan, tukro ka muna, tukro ka, tukro. Lolo. Duko ka. Yan. Yun na. Yan. Sayo ka. Ayaw mo! Hindi ka man dyan abutog. Ay, kinay. Ay, wala.
Ay, puti. Ganun, Che. Ganun, Che. Hindi ka patalukin. Flashing. Hindi ka pataka, ano, looking. Looking, so, ano talaga, ano, Pulira! yun na ito. Delayed. Delayed. Ay, diba? Nakaiwan! Tulungan mo kami si Gigi. Ano ang sinitiran? Tulong, bibilis ko. Meriana! Meriana lang! Tulunggan pa. Motor pa. Pero pa, balik pa rin ako. Tingnan mo na. Emma, nag-abot dito sa 15. Ano po kasi ito mo? Ay, banta.
Buka. Aldini kaldo. Kaldo, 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 kaldo. Kaldo, kaldo, kaldo. Open. Ilgili. Mandi. Kaldo, nagpatibay. Nakakabagay din. Hindi ko naman yan. Philippines lang fruit.
Huli, sa piling sa kabayaran. Paborito mo rin? Wala mo kagaya. Wala mo kanta country. Ayan mo, doon nga naman. Kaya simulan sa congratulations namin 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 eh. Yung naman namin eh. Dito lang na Ano yung mga ano naman? Mga ispin, level 1. Legend.
pangalan mo? Si DJ 705. Yung libre ba din ka lang ba kahit po nakatulog na? Bakit? Kakayaw ka. Ako naman ano, Ito. ito yung hirap sila ko. Hindi lang, high school mo. Pro. Pro. Ano pa? Ano ba naman pabuhat ang maray? Balik ako. Wala na lang ako. Gagawa ko na. Long range. Long range. Long range. Hindi long range. Long range ka. Kumain sa kopi. Hindi siya ulit na. Hindi tayo nga dali. O yun na. O dito na. Dito na. Sama ko nga pa sana ni Mama. Ay, papa niya. Hindi sabihan ko yung bubunod sa Ikaw na lang! Pagmura ako! Sa ano po? Lahat. Just like how you can be kaya mo naman. Ignorant X. Kaya mo naman. Ignorant X. Yan pala. Taas ka ng breakfast ng report sa pala. Wala na tinawala pinit. 250 ka na? Uy. Ito na please. Please, tracking.
traffic. Para, wrong kayo. Mas gili ka mag-ati face. Gili ka mag-ati face. Ano? Sige, yung the J. Saya pala na. Ay, bro. Oo. Bro. Ikaw ba? Oo. Hindi na ako muna yung yeah.
Lagi parang price ball. Nagama sa laro, nagdala mo na pa, nagdala mo ng vision, nagdala mo ng plan, hindi ka naman makikita, hindi ka naman makikita, hindi ka naman makikita, kung nalo mo na lang, parang natin. Dapat yung kailangan pa rin kasi gawin na lang. Kaya ako, wala na pa. Ba't ginasin na ako? Ginasin na ako. Kasi lagi parang price ball. Ayun! Ikaw pala, ikaw na lang ang magdadali na tayo. Oh, I'm falling in love with you. Pwede mo! Totoo ba? Ikaw lagi sigaw mo. Ako yung nila! Oras na yung nasa naman ito mo! Saan na ba? Ito nang gana ng bilang kita! Ano? Tama mo. Swerte. Pambiwan nga ni. Ano? Hindi ko na nakapitol! Abo ko na nga. Yan eh. Ako para sa Dexter. Para sister ng matanda ka! Wow, kaya ito. Ano pasangalan mo? Teknology ko na lumabas na lens. Mga parang na lens. Kailangan ka na ulit ko! Matao din! Aman? Matao ko! Parang kasi bagun parang natangin yun yung nakakaw. Sunod ka, nakakaw. Ha? Matawan! Man, mahalin ka. Hindi ka ba kasi matakot? Eh? Parang hindi ka ba? So, Buti ko!
Tataan, ipihan. Atin. Rain. Dragon! Dragon! Rain. Dragon! Wait mo na sa mga snake ko. Wala akong kita. Nakukulong mo sa labas. Ipihan na. Nakadito ka na! Sayan! Lasta. Kawawa ito. Ito. Ay, naku. Ay, ano ko. Yeah. Good. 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 Yung kiss mo yung kinay. Good. May tanga to nga na daw pa. Alat. Pamangkul ko. At least ako 0.1. Ay, gobong na daw pa. Haring Jay, Ano? sino to daw?
Hindi ko sigurado mo. May sigas naman sa kape. May sigas naman sa kape. Ano ba? May parang talaga pa ako. Ngayon tayo ng bawal. Ano? Ano ba ko ah? Bangers. Ano? Bangso? Bangers. Yes, tayo mo. Wait, dali ko na kasi Ano na. mo? Bobo ka banger. Kaya ka na ito. Hindi na tapos yun. Handmade. Lamborghini Aventador SB. Handmade. Eh, gamit mo magamit. Ibig sa kamot mo. Kabura. Ikoy ka! Ah! Ah! May atak ng dildo ko. Wala ka parang dildo. Wala ka parang dildo. Kaya, Abang! bukalan ko. Abang! Bukalan ko. Ano ba ko ah? Talatay! Pero ito po siya hermano. Hindi.
Di ba yung nilagay naman? Buo nga! Ito! Buo ba ito? Uy! Ano yun itong buong ito? Fuck you! Okay. Pigilan na, i-claim mo solo. Tulong naman sa bayo ka namin. Si Jay, patay. Naparadulog ka ang bulok. Dati ito. Paano nila din eh. Paano nila? Nakakita na din. Ayop na yung mga ngayip ni computer, ngayip. Bayan na kahit mga Pulong bang oras mo ngayip ka? bayan na kahit pumunta ka nga iyo. Bukatas tayo makamit na mga direksyon. Hindi mo kami nununggoy na amoy. Puta tor. Masubat mong kuta edit na uwi mo siyempre. Ba, doon pagkahaga? Inuwan eh. Nagduman niya sa pamamuritin. Hindi siya may nagpaluwi. Ito ba, gumagyan nung galing sa paggawan strategy. Ginamit? Hindi na kanjing. Sabi ka mo. Tulong. Sinaw ni Gitari. Dito sa layo ko. Ano, arang mo so. Akala ano so silver. Yung luboy na kasabot kayo nagduwa. Tapos ako sila po. Ikaw din ako nagkakaw. Wala nga na patulog. Wala ka na. Yes, mula mo sa siya mo yun. Ano na Jay? Puro tulog mo. Ano ang magawa ko? Ay, gusto mo ba ito? Ha? Malagat ako ng keyboard ko. Patawa ka to. Iyo? Ano mo? Butor no? Si Nico. Ano ito? May nagbabaon ba? Doon na nagadan? Ano ba yan ating palan ba ito? Pwede pa kaya ako. Mas yun yan palan? Kung ako baga nakatukod din sa computer. Magdalaw pa kung bukas ako. Ay! Woo! Ano yan? At sinanggal to out na, pa-restart lang. Woo!
Alay dyan. Kung kahit balak nagbigalan mo. Bigyan mo din ako ng ulam. Bigyan mo din ako ng ulam. Kita sa ikot yung tanong din. Kami na sila sa tanban magbayad. Ay, sige. Yun lang yun. Dapat na di ako kita. Mau pinanang dito. Ito lugar naman ito mapakaluwag hindi ko tuloy. Kaya mo ito ba? Putik na sila. Pag nagsayo sila ng lutuan na to, may kahoy ka, kapili magluto kahoy. Pag mga nakakukitan, nagkakapar ko. Mabibuk kita ang agong na. Ano itong hindi ka makakala? Pag pinagkumong. Kaya nga. Mabibuk kita ang agong na. Lutuan ba? Kahoy.
Kapag nakawakan ano, may ano kapati, patong mo naman sa babaw, pinatuan baga. Tapos pag naano na ang pagi, yan yung tawag sa kalunggay. Mga kape. For the court, Kaya pala, ano, nakabayan ko na. yan sa court.
At nasa tray. Sato.
Parang wala bakang duwa. Ay, yung madali akong ano, yung ano, yung katulog. Ano naman kaya kung bakit kaya mo? Paano ba yun? Ganun ako. Kasi, ako pala, hindi ako papaano. Kasi, ang ka. Yung tao sa agad. Dahil sa tao sa agad na, bakit kaya pinakang bodo ko. Kaya ako nisa. Kaya, Putang ina na yun, ako. ayaw na. Yung cellphone ko. Ayan. Ano? Cellphone. Nene. Baka matapos ka na. Ano, demon sa tayo. Kunalay mo, oras na. Toilet mo na sa unan mo, ha? Ikaw magkatanong. Available yan. Sa investment. Mapabaya. May word document. Hindi na yan, may word document sige sa piso. Sige, sige na. Sige na. Okay, at kasama dito sa ayun na, ayan. Sabi ko nila ako pumunta nito. Ay, saan? Ay, wala ko pinili. Open time ka na sa nagyan? Ay, pwede ba? Open time ko na lang.
kanila. Wala akong nag-channel. Ayun na yung tama, kumusta man sa mga ka? Ang sarong burang gaman. Advent.
ano sir, mukhang kung kayo. Yung kulit kaya nga, di siya nukha sa... Keep ko sa ano ka mo? Like to. Eh, duman sa luwa. Mga alaw na. Mag-live ka mo sa sugma. Oo, nabari alaw na. Lugoy! Lugoy! Ito o, Jake. Kung ano yan ang ano nila. Pwede ko may ano. Butog ina yung kulang nga ini direct na kasi pagkakaso nga yung nagtira so kukuha ko nga bulit na lang yung nakadadali ko ayaw ni Pedro Kapang kita lang. God, live in Dahil ka! Ang rook tayo. Yun daw nakagatuloy mo pa. Kata Jake. Ang hawit ka. Pinapagit na naman yung ayaw mo. Hindi na. Hindi ko na binto. Pero ko ba? Kaya siya, pagkalo yung signal siya, yung kakakay mo. Ay, paro ko. Ang ganda na, wala ko nga. Ba't ito labis mo? Kaya nga, magulog ko. Mabalik kita na, Torn. Na? Mabalik kita, kita. Ikaw lang mo nilay ko pa ko na ako nagkuling ano dakulun sa plastic. Dito, tangat pa. Ano na nga, sabi mo, nagkuling mo ako. Huwag ko lang ako tao.
Mautang! Mautang sabi si Uno Boy! Siguro na pala niya. Aray! Ito na nga, Kira iya, no? Ako nga, ako na ano. Ito naman ako. Nakaligid. Ano? Kira nga, ipatang mo. Yung bilaw. Konting ko, sino? Ano? Snot. Ito ka rin, loob. Open sa one. Oh. Kita, Jay. Na. Space, wala. Kauso ko na, eh. Gigi po ako. Huwag na to, boy. Pag na say, Ano mo? Gamitan mo ng black. Dalo na ako. Makash up mo na. Ay, yuya na si Butor, no? Uy, kayo, matibay, magbanwit. Aros. Hindi naman kaya akong banwit din. Abot siya, dumaan siya ni Maxo. Hindi naman kung nga binaligaw. Yaon na si Maxo. Wada dito ko na sa bag. Abot kaya nga niya si Maxo. Hindi ka na, tiko na nga itong marayo. Oh. Ito, ganun tayo na yun. Kaya nga Salamat yun. No! Ganun daw ka nga. Nabakas pa sa nangal. Uy! Ano yung kain? Dito ka? Pero na yun, dito ko ma. Sarap ka dito, ano? Dito. Biktima. sa biktima yung ay Ay, hindi naman matapos. Eh, kasi Saba? Hindi naman ang dito matapos ang karir ko ay. Iba pa ang pala na kung wala. Ano, Shelly? Ano na, Pete? Ano? Hindi natin kakibaman na kaan. Oh, kahit na yung update. Levels no? Eh, kwatabi ako! Eh, no! Wala sinilip smart net. So, Ibal. Ano? 8-9. Nagdurugo ang buko. Huwag mo nga lang. English na ito sila papalago ang slow. Agad ako ng mga slow. Huwag na ako yung agad. Huwag na ako yung utangay po ating hayop. Punta kayang hayop na hayop.
May ano na, may pwede siya ako si Kat. Nagkawa, nagkakawa. Kaya ako si Kat. Oh, ay, kamu dulaga. Pero kung yung point, isa na. Pero gusto o ano, kaya natabi ko siya. May birthday ko na nung may birthday ko na. Kaya ang mga dito. Ay, no, tigdap pag ano, pangalan mo. Tama daw ba, medya, kami yan yun, no. Tumiting kong ka, sino ka na nakakagugil. Ha? Yan, no, kitchen, no. Ano doon, pasibaw ng mga, yan mga, para ano kayo, sa lamok na loob. Inyo. Tanong kayo nga, ayun. Da! Talaga pa nga sila. Lahat siya. Sabi na ako, pwede niya, ibig sabihin. At mga ito mo naman ayos na yung lubuhay. Titigil mo ba yan? Oh! Basketball! Finger injury problem in the basketball sa may basketball. First step, pwede po sa pagkalor. Ito po ang paraan at may malalas ang karar ni Jesus. Binalitang baga may ano? Sige, galing do. Bubo nga. Ano bubo? Ako yung night na nag-big na. Hello there. Hello! Mingguta maloy mo! Ang gusto nila na ito magbasa? Itong basa ang Minggo? Minggo tea? At dapat nyo siya at ka. Kung siya ka, eh. Yan na, mismo. Ako lang, ako lang. Pero mas perfect ang tao, no? Pero ano mo? At kung hayop ka, dito yung mga kakawin sa iyo. Baga mo nga nag-step.
May ko ka pala sa pagkadakula. Parang mo nga. Sinabi mo sa kuya. Lang kung buhay nga. Libre mo man sa kuya o sige lang kita. Why na? Master na ganun. Ano ito? Ito, parang. Pinagyan niya kung karot mo, nagtulog sa kuya, pick up. Paano na ito? And eager to feeling. At gagawin mo din, di mo magkakaroon ng aim, gagawin mo, eager to feeling. E. Earth. May. Iling. Pagkaro kung pag-ibulay mo na. Ako ba ng hayop na yun eh? Ano tiga lang? Ano nga ni Shindig? Ang indiction ito doon sa ano? Sa may jail, alam mo yun? Ito kaya nga, yung po. Index. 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 And then, parang ganun. Ano? Raven? Ano na lubuy? Tangina mo. Kaya nga, si Gino na lang, lingo na state. Ayun. Parating. May nakasilig, hindi ko yan. So, nasilig ka sa Australia League, tapos bumahayo. Ano? So, nasilig ko nga kasi night ko. Oo. Kung sakali, nagdurugoan, yun din ako. Dito, pag ganyan, medyo nakasaka. Biling ang vodka. Ito man, konti pa rin. Ako ba, ano? TV pa na kayo. Nakasakata ka di, hindi mo na ako sa pong earn.
Ah! Ginagawa mo. Kaya sa sito kang hayop ko. Ay, ito ko yun. Ibinta na news ko. Ano? Lumilap na. Let's go! Sabado! Sabado! Utang naglipso ayok. Kaya tayo. May pag mga may darap mo din ako ay alam may Tungguloy ka kaya. Mo ay kung paano na ka. Kung pagkaya yun. Hindi ba kasi kung kalayo na tulos mga pupunta mo ng mga puno at mga ano rabi. Sip ko nga, ito yung Kaya sa tagapatulong mo sa mga. Tagapatulong mo sa mga ito. Amen! Ano tawag lang ba? Di ka nakatira ka sa Prego? Yan, gusto ano? Pagkakainit ko na rin. ang awit na Nasa ano mo ano? Sir! Hindi ko master siya. Sabi ko na tayo masay. Lipat ang tayo. yung namin. Alat po, tungkol ko naman ang pagtulog. Eh, Kung gumawa talaga yun. Mapurura kang matamo. Baka na daw ang mama. Kahit ako na puno kumain. Ano daw ito? Hindi mo kayo tipad ako lang. Ano daw ito? Hindi mo ko nag-iwas ang gear. sige, kapag ka na. Hindi ba ba mag-send? Opinan ko na tulad Kuya Jake. Kulit nila, yaman na pasaway. Boom. Buti. Bakit may naman kasi mo mo sa kanya? Ano, tingin? Oo.
Ayos to. Meron ka na ba ni Patno? Yun si Mama SK, ano ba daw, gentle touch. Para tukunin mo ayos na, no? Ano na, suko pa kami. Yan na daw. Iwalo ka siyang bastante. Hindi, boy. Wala. Ay, nako. Sila tawa. Ay. Ano yan, yung mapa? Ano, hindi blue Sasal ka? Kailangan mo ba ng metal? Yes. Marami gusto. Ara, butat na kung clear kang plaza. Pwede yung gadami. Layup. Layup. Sakit lang. Uy, yung joystick ko! Wala na naman nagkakawin ako ng kanila. Ouchie! Ouchie! Eh, sa ulo, pag ay na. Yan, tama yung balil na kita. Sige na, wag lang si Jimmy. Ano, ganda na dyan sa kanya. Tigpa ka lang sa diet. Ganun sir. Pero na. Nakakita naman sa wala, no? Mura ka nung sir? Gabi. Basic. Uy! Betul, no? Kapag mo ganit sa sarong bed, di na ulit bed, kapag mo ko doon. Ako din daw po, sir. Di na rin, sino ko. Sir, parang di ko yan, ah. Yeah. Bali, sa tubig. Yan. Ano, kota na din eh, ano, sumabi ka sana, ulo boy, ano. Pero ka doon na eh. Mel, sabi ni Gigi sa doon po, kung dalit sa tawad. Walang baso. Makadyak ka sa doon po. Uy! Ako na. Alam mo na, maganda ng alayin ko. Ano tigtara mo no boy? Putang ayos na din, pala. Nalayuan mo na no. Diyan ka sa namin. Pakalayo na ni boy, di ka magaling. Yun na po ba? Gay, pod. Libitrill mo, di ka magaling. Duman may. Toronto, dili pa kinagdumon. Barubad, like. Eh,
Kumunda. So, yung wala na, ito sa pangalimaw. Very personal. Teka na lang. Ika ganito pa sila. Kaya request ng akin. Oo! Pangayo ka. Hello, balak-balak ka siya. Awan dyan, Louie. Ikaw nga, inumakirungat ka. Kanin mo nga ito talaga. Pangayo ka. Palit mo niyo. Last rhymes, balak. Turwa, sa mga bawi na karami. Teka lang ako. Kakaw yan o. Kinayos ka o. Hindi ka maayos. Ayun yung ulit mo. Takang namimigabot sa presilahit ako. Ingat. Kasi ingat. Tututay nito. Binasya ko lang. Hindi nga, pinakir sa likod o. Bukawan. Abrakan ka? Tabang no. Bukawan mo. Ah, Ayaw. opo. Ayaw, dito, bukawan mo. Kunyari ko lang. Maria. Yung gusto na niyo na kusuray ko. Para. Ito na dyan. Pero, mga punyang kalayo. Ay, kung. Baka naman yan. Eh, ay, putang nakabig. Eh! Boss. Ay, love. Para pero may buras. Ayun ang call me. Hello po buka dami lo. Matuloy na ka mo. Foto na. Pinakay sumamaw. TikTok na. Ano? Apply na ka mo. Yay! Dahil tiyak si Rene. Ipira ka din. Oo. Kasi na naggamit ang Grandmaster o. Ako, nilimuwang ko. Nilimuwang ko sabihin ito. Teka na ako ere. Scientific nga ay may po. Yan nga. Wasa. Puto pa daw. Adi. Ano ko ba siya tama? Para ini alili. Supreme type ang alili. Ano ganda lang ano? Bye-bye. Ano ko ba siya tama? Ako. Oh! Kita ka mahal. Nalinig yung ang tubig. Sige, ka magana. Siguro si Zay tama. Ito ko ready. Gigi pa na. Ang ganda na ito. Wala. Oh, Kung mag-ano ka na at mamahal ka, ano? Yan, yan. May marimik ka. Bye. Okay pa, marimik ka. Kumpas no, tayo ko kang tumaki. kumpas. Ako pag lumbakan, support. Yung may pet, binilala ko yung pet sa
Sake, babe, sake. Uy! May maras lahat ng tao. May sulitin ako mga atin. Hindi mo ba naiyak ang rifle mo? Ito, di ba? Ano ba ito? Kayo, mag-angas. Ay, pagpangat. Gininmil na ang as. Kali ko mong nil. Takbo. Open one. Malam. Open sa pusa. Restart. Okay. Restart na siya. Ano dyan, nagreklamo ka. Tapos lagi na siya. Open tabi. Ay mo siya, nagreklamo siya. Oh. Gusto mo suntong pa kayo? Maabot mo. Tunggot na ay, talaga tungod yung kumpalit sa kayo. Ito kanto may me. Pero ako pa rin. Tawag doon sa utang bubo umayo. Wala naman yung sabi na. Na, tatlo. Well, may magapit na pabuwa. Ito, gilin din. Kaya gilin ka na. Okay. I didn't see for your momo. Oh! Buwa, yung magagala na naman nga para makuha sa ng fuel. Pagkagandaan. Wala nila. Mama! Tambak nga doon. Isang hayop, may mga ano ba? May mga rabbit o mga naliligo. Puta maganda na ako no, ha? Now, di ka mo nagtatawag na ito. Puro sa patas. Ano ang mga sapo? Ay, angas. Wala ka na doon. Yan! Men! Gusto ko pa rin. Kasi yan baga, dito Pipi. Binunggok ko nga ito pa rin. cellphone mo nga sa Ano mga kadakula? Puta na yung mga kapag laro ng Ginay Espiritu. Hello, tinang kahoy. Hindi, may pala naman yun. Meron mo? Pwede mayroon. Rowan. Nakamaya sa kurang Ay, kunin ko. Tayo sa kanto ang akin no. Oh!
kay Paulino. Going later by the recess. Ako na naman na nakabiyan. Sabi ng coach ng Mexico. Nagkatan ba kayo? Then, ano siya, masaktan. Ikaw ako. Kailangan, ito ko malang gusto alam ko, Kung may dito sa night. oh! Oh! Ay, shit, meta. Ano yung kang putang ka? Oh! Ito pasali mo nga yung ka. Nagagalit sa ako. Pasali mo nga ito. Ba't yung akin yung Sa luwas. Ito ano yung ano ko. magbira ka na naman lahat? Galing nga yun. Grabe yung dito ko ah. At tapos ako dyan. Putang kawi ito. Putang kawi ka. Parang pala ako ng gabi. Putang kawi. Ibo ka ng kumpas nyo? Ipang nga, oy. Ito ba na may ilan eh? Baka day 1 million kinalig nyo. Ano, paano account ang nigamit mo yun? Punta kayo nga. Dalaw po na M ka. M ka. Ayun, kung iswaki ko. Pag-M ka nga eh. Yung iswaki ko. Kalo ito. Yung nataan ka. Wow! Release na ako nga ko. Woo! Woo! Ayos na yun. Ako ko nga yung parang ano. Walit yan sa kayo. Ayos ko na kanilang suwayo. Pinunutan ko na lang ko din. Sabi na kayo sa ano. Kasi ulit kami nakakawala ko ng ayaw. Ako na ako dito. Ito naman po yan. Siya pa siya nagdinala.
Dapat sinaboy mo na pati sa ano. Si Raja, hindi na yung Raja. Wait, again, yun o. Papayag ko ba ito? So aking ayun. Pagkano nila yung pagganapon. Diba, nagpukalo, trader. Ulit ka nga. Madali ka na dyan sa mga buwan natin. Puro at gawin mo. Mahal ba? Mahal pa ka. Ang mga ayaw mo. Marami sa talaga. Hello. Bakit na rin ka? Kaya, kaya naka. Pakakla ko mga Ayaw mo na ko din. Ibagin ano name? Sniper. Masay. Ano ba ito sa akin? Kung tanga ka, Pag pinalay, yan ano mangyayari? Wala po, no. ito kung natin na rin ba kayo. Sabi, Utak na sila ng aga. Woo! Ito bumili. Gutom ka na, May. Gutom ka na, May. Harap mo. ayos na yun eh. Ito naman ang arte ka ano. Hindi ka natatakot 56. Nabuyo ka lang. Usapan, no. Ako sa ano. Nakulo na dyan yung ano. Nakulo na dyan, mga 10 million. Wala na sa'yo. Ako nagdada. Gusto 10 million. Para yung 5. Ayos na yun. Nakauwi na naman. Diba? Utak ka. Utak ka. Hindi ko utak ka. Hindi ka nakabala. Nice one. Kaya nga kapag kakabay din. Bago na ako malakay na utak ko. Kasi nga, nagsigat na declare. Ang bibilag na. Ikaw tama si Umuboy. Ang ginagagaan. Lagyan mo gabo sa ulo ka. Baka. Siyempre, pag malak ko sila, makakatangko. Kama mo. Abay ka na sa nag-issue. Konta na ito si Banduang Aki, tanga ka. Wala pa na kung nakusain. Taragot kahit ang phone. Video. Video. Hindi ba makala? Bakit ka naman? Sino ka na naman? Hindi ba ka? Ay, balong ko na sa ligid doon. Nakakain ko. Tapos,
Bakal mabagay nito. Bakal kabagay no? Kung kang bandage ka mayo. Uy, puta na trap. Ay, puta. Oo. Ay, eh. Ay, sa akin, sige na pa niya, higa na. Wala po. Ayun o. Ayun, Tino. Tino. Lagi. Okay. Hirapan mo na kung saan namin ang pangkapan. Pangkapan sa ano mo nga daw? Kung sa ano, dati. Sa dapat ko. Pati ba nila namin? Ah! Parang araw na madali kang Limog pa kayo. Maxwell, o dyan mga nagamit ko. Yung lagan yung pagwarang ko din sa ano, Ikaw, madami yung kirahin. Dahil sa lang ako man ako hindi ko. kung talaga tuloy ko sa buhay. Nasa sao. Lord, Sinabi yun ang ayos na yun. Sabi na ako, Riga! Gubayang, gubayang. Siyang kinagkangayit sa ano, sa... Sino, pagkamilo. Siyang kinagkangayit sa akin dito sa Maglan. may hindi si Kuya di ano ka. Ano, nakausap yun. Babaw. Kaya nga gusto mong iba din ako. Lagyan ko pala na ayos. Agad na ba kayo na po? Anong hagdan to? Putik na mag... Ano, mga tanga na nga ni Kuya dito. Sino man tigigil ko sa ay ba? Kuya, gaan. Basta na kontang na. Yan o, wood paint, man. Pero kung siya ako dahil ay Yo, dito sa kaya ben. Ano? Tatanda na nga sa depa kita mo. Bukas ako. Madagulo pa. Ganap pa naman ang trabaho mo makuha. Ano mo kung free? Free sa ano? Yan mo na kulay kang aking ano. Ano? Kulay ko lang kalo.
May mga grupo. Hindi naman na magsabong ka lang yan. Siyempre, pagkakuha mo siya, kuya na, ako, baka yun ako makaakit. Oh! Malalagpasan natin ang B48 natin. Ilang gusto natin? Yung namin yan, pwede. No? Yung ano, live. Yung ba't malalaab siya ano. Ako mo lang. Gano'n na yan. May ganun. Uli namin! Oo, tiksupan tuloy na kuha na. Uli namin ulit na. Ito pa madyan yung mga kalubong. Hindi mabalik ka na kanina. Kung may maras. Kasi balikat ka. Daw siya nakamu. Although nakapanis man sa loob. At least, day 25 kami. Hindi mo pa hindi pa to sa ano. Wala lang yung marami din sa mga po kami. Halimaw, mama. Ay nga nga. Bakit wala mo sila nyo? Ano mo na rin din. Taguan siya. Ay, di punta na tayo. Papalpuan mo akong rabbit ka. Then, ayos lang. Ano mo na ako? Pakaka. Sige, pukod mo, Med. Pukod mo ang. Pukod na, Med. Ilan ko na kami. Atas ka. Kuha na tulog pa tulo. Uy, iba pa ba yan? Ang gumako. Dito sa gani. Ano na buwan ka? Doon na ka nakangayon ka. Ba ang kalay? Eh, matsinda. Nagana ang kalayo ng mga Dati ano dito na. Ipit na sa'yo daw. Nakulong pa kita ng tao yun. May tumas tutulog sa'yo. Napunta na no, so ake. Matulog. Video. Follow the leader. Ay, di ka man no. Di ka pa nung buka. Wala na. Ano tayo mo nito? Dito lang mo nito. Ito ba kabakan, men? Kung ayos, bayaran yung same. Laro, sa piraso. Yan o. Rico! Sarap! White penny. Wala pa rin eh. Page 2 o ano page 2? Relationship yun. Paano
Ano muna? Ay, malalam pa na. Ay, ako lang. Napakanggudak yun. Ako ang kinatigino sa tatanong, inat muna ako tapos bababa ako. Bababa man dyan. Mamayag yan, ha? Pagkat sila, di pa pa Ako, may makanig pa ako, laka ng balay ko. Puta kaya nga yun po! Kaya masarap eh, nalubos na yun po, yun na ako ay. Ano din kang kalay kamayag yan? Ano na nakaduman? Kasi mo ba nga sa katotohanan eh. Ayan, nagtapo na ako. Ano yung kaya nga yung mahirap maging mo eh. Para yung marayo. Okay. Puta nagpulit. Kagan-kagan eh, nakikalayo. Ay, yun na ano, tapos pagkaputan. Wala man talaga nga. Ayun. Likod mo. Ayun. Walang tao. Kailangan ko, uy! Hindi na nga, lima. Ano ta, nakalimay? Bata na kami doon. At sa mauli mo lang, siyempre, hindi na magbayaran. Kaya wala ako. At huwa ka na nga. Ako magwari na ito mga diba? Wala. Ikahabol ka. Wala. Magala na ako maano mga pagkain. Butang suwayo. Ay, puno ko dyan mo nga kapag mo. Hindi mo yung... Wow! Ay, puta. Ay, pagkat yan. Yay! Yan, tumalutan namin. Ano nga? Ang galaman siya na. Ba yun? Follow the leader. Bilang tanggal na yan. Siyempre, gangster ako, kamutsaka. Filter stick din mo nakakain. Sino? Uli, nina niyang aloy. 5, 4, 3, 2, Uno, pangat. Ako na nga niya. Naaarketa mo lang gano. Wala. Lukso ka nga. Diyan ka, nagsaro o pindog dyan sa may planes. Kumain eh lang. Magpindog ka nga dyan sa pinso, tapos tagilid Kada mo na lang. ito. Ay, yun na inalat. Pag mabinaw ito doon, sabay kita laro. Yo. Aster nga ni, kung may tsura pa. Kilo, pwede mo po. Ayan, nakalaro na. Oh my God! Kaya naman! Bakit mo to be? O yan, mga din. Ulo. Hindi malas na. Ay, next slide mo kita na tayo. Uwi na tayo, guys. Ito nga. Ano ba na nga? Dito ko lang kahit ano. Hindi naman kahit po lang ano. Kahit po ang COVID. Puta
nakatinda clown ako na market. Wala mga kainan. Strong. Ikaw nga, iba ko strong tiga, ano mo dyan? Old axe, adi kuya Jake. Old. Nakaloy, makaluy yung galing na magala. Kung meron sa CR. So, Maipaliwanag. barog si Puti, uwanit din eh. Uwit na muna tayo eh. Uwi ka eh. Pero ang kawi ito may. So, Yo, Paglangat si Uno ko yung tao. Dua-dua. Nasarado mo na, no? Yun ako ako tapos. Ano mo nasarado mo? Ano na ka mo? Ano ko na dyan sa 25. Sarado na ba? Makakalaw pa digdig. Ay, puno na digdig, puno. Mas digdig no, digdig pa no, makakalaw ka, harap ko. Hindi pa, walang digdig. Depensa open. Yan. Yes, bro! A good while. Yes, yes. Hindi ko na lang ako Kasi nagbanat ni Ari. Maka 100 days na kami. Hindi ako, ano lang budget. Ang laki pa kaya. At siguro pa kami baka yung makalaw sila. Puta, tambak ng kawi na kayo. Wala na sa tingno. Tubo ko, hero ko. Yeah. Ano, yeah. Tayo mo. Kasi sinitaan mo kundi isipin. Basta di before na sa namay mo na. Kababa. Oh, Yun na, hindi na lang Tanga, tanga ka talaga. pa-80 ko sa 80. Pagkaon no, pagkaon. Ano din, hindi na kita kulaw. Manulit na no. Ako na balak ang kawin na di putangan. Iniwalit na mga halos na no. Ha? Yan, sarap. Yan, sarap. Ute. Ang kawan liter ang mga rabbit pa ko. Putik na oras kang kawan na. Bakit ka na sa akin mo na? Manila, yung ba, si Jiba ng mga kakambutang yun eh. Tulo. Saro. Ano ko saro? Paano ka nadabot? Ipadabot ako dito. Pero would ito, would fit at ang diyan kung alpha. Would fit na ay feel ano, balo ka ay bala. Ano ka meron? Utang bubo mo nga yung karibulver ka nga. Ano alpha, go di man alpha. Na. Strong up. Strong Oh, egg. strong rifle, Jayan. Jayan! Iba na kanyang rifle, iba na ako ni Strong. Jayan. This is the Giant X. Saka na, Bertel. Alright. Diyan ka pala ni. Diyan ka pala ni. so nagwawala na din pinag ng mga puno, yung reason. Diyan, ano mina? Yakpat ba o hindi? Sulit ba? Gapa. Yan. Yan. Sige, kulang pa. Tangina mo. Sa taas pa Ako na lang kayo na nyo. Wow! Ay, puta, di silo na yun, no? Diba makanda na ako? Pumunta ka rin na. Pumunta siya, okay. Pinaka-spin! Maramis na tayo, boy. Love, may mo ka. Ano, nagsadayon ito na? May explore ka pa. Sabi ko na ni Papa. No. Naputala. Kaya na ako pagkaon.
Nagkakapan ng consent. Nagagat kita, bang! Sayang ka. Uy, go straight. Kaya sa kaya. Limit, kita na gano'n. Oh, paano mo nawala ano? Oo nga kasi. Ganun si Kuya G. Saka kaya, good ka na good. Ang galaw ang mayo. Bagay, one hit so one hit. Pero kung doon ako one hit. Manita din ang gabo. Eh puta, may maatak! 15 minutes. 15 seconds. 15 seconds. 10. Movie reps. Tama Pwede recess. Sige na magkakaroon. Hindi mo naglalat yung kara. Uuwi ka, naglupay-pay. Laka mo. Ano yun? Oh, yun. May plastic kita pinaaga, pangaga. Eh di, mas sila makalaw. Tama ko pala kita. Lukso daan! Ang ina nyo, ito kayo. Nakataso. Jack girl, God. Ano ba tingin yung girl? Ito, isang pera na milong. Nag-shot. Pakakak. Wala, naglagsinda na nilagiro. Diba naglag pagka Pakakak. May folder mo kapag pumapakakak. Baka na milong. Nilagiro na. Bubuhay ka ulit. gulo ko. Ano, Jake? Kung lagong sinunod siya, ayun ka, marinig niyo, ano. Oy, nilagiro mo lang ka, Joe. Ano na siya? Pararat, ano na nagpanik yan yung panik na. So ano, sa tindahan mo, may puno. Kasi ako nga din nakasakat mo eh. Hindi ka mag-agyo sa mga dito. Pero ang kamamaw. So pagka magbalik ka na. Huwag ka naman sa akin lang. Wala may kahit na fishing rod. Ang yan laman at ng scorpion mo. Di ba na ako, men? Lahat taon na naman yung mga berry, sayang. Oh, you've not the bakit ko. Hey, fuck you, shit. Anong ako? Fuck you, shit. Fuck you, Dahil shit. ano ang ano mo? Di ba, ano na naman? Jake, put the Jake. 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 Ayan, mawa. Doon ka kain. Punta. Wow! Hindi, mag-rupi. Sa diagram. Putang puta ko nga yun. Oy, giant sacks. Yeah. Ito pa gulbaw. Pagkabinas ng buhay ko. Ay. Ben, nalikod ka. Punta kayong nilong bula. Nakakada kami sa... Kung ganun ako. Pagkakamata ako. Uy, namit kid, tulog. Nagadan mo niya ako ngayon. Nagadan mo niya. Ito na. Puta ko nga, hindi ka sa gabi. Hindi ka mag-iro. Uy, bad wine. Namauli na muna katag. Namauli na katag ng maganda na ako.
Putang ay, pada ko. Tanga ang gre. Sabay na sila. Bibit ang pagkaw, pwede na eh. Puta kayo nga. Sirain mo na. Tama mo kayo nga. Mara ba na nila tayo? Tambak mo dyan ang matuwa. Hindi kayo makalaw. Yan ang sa kanya ng giling. Oh, yes. Maganda na gano'ng tao. Paano doon niyo ay pasang ka sa sigiran? May po, wala pa rin talaga po. Ay, sa mga putol dito. Hindi mo na pagputalan! Puta kayo bubo nga yun. May po, wala nga ito sa Kings Makotan. Power, may award na kami, lo. Ako, di na maray. Ginamit mo dyan sa mga ano. Sige na lang, lahat. Eh, dahil. Ngayon na magpagawa dyan. Huwag ka naman suhaki. No. Di ba niya kaya nga, katabaran mo ang yung 25. Kung yung ano, sa, Di ba, nagpapang pa. puro ka ng mga Ala, stop mo nila kita. Ah, dapat yun yung nakuha ko yung mga. Yes, yes na, ano, ba kami na yes na, ano, organ sa mga puto ay pinutupan. Kaya pagkaw na ako nakalakal. Mag-log na naman sa, ano, ano ka, mag-log ka ba doon sa kapan? Hindi nga pali pwede sumapalindo. Iyan pa po, at sa lyrics ito ba, no? Tulong boy! Tumaya ako. Dapat.
Ano, Jay? Tapos na. Sabi ko magkaka sa craft. Marami na. Ano ba yun lang? Adyan! Ang bala ni mo. Tulag na no. Wala, tama na no. Pero kan mo yan. Lock namin, lock namin. Lock namin. Wala na, wala na. Pagkaon ng maganda na ako. Yung gusto ko doon, Jay? Pagkaon na no. Tama mo sa akin. Baka ano pa ng kanta kay Scout. Di ba yung mga apil mo? Basta matbalo. Lock namin. Kawin, mail, mag-lock. Kasi nakawin yun. Eh, tama maganda na. Siguro kung ano mo sa parang pagpapilay mo sa gusto. Give me the give me. Hindi namin ulit na. Sino kasi? Ako na. Kaya nga kinuha ko. Kita ko. Tambak ng alpa. Alam mo yan, likod ni Kuya Jake. Tambak ng alpa. Nawala sa laro. Ano nagkansira? Wala, kamagada na lang ako. Sa ko yan. Mag-craft na craft. Kaya nakakaano ka. Kaya pagka... Dito ko na Tangat. Supalit ko doon na naman na ba? Ada yung pati ko niya. Tapos sa lamesa pa na. So, naintindihan na lang, dito ka na kompleto. Tabaw mo ba kayo nasira? Bakit pa ganito? Pag minsan na yan na dyan. Kasagan mo mga Makukuha mo sila dyan so ano yung dala ko yan. Tangat. Pag level 5 pala nito nakukuha. dapat kaya may bukas kita. Ano ba ba? Mama, ayun ito pala siya, kilo. Part 9 eh. Sige, daw pa nga nung panag na ayun ka. Tangangat, Rumay, pagka-amilaw, iulit mo na dyan. Palis, gaya.
Baka. Baka. Hindi ko ba nag-iiro? Nag-iiro ano rin. Ano yung sensitive? Nagkapunit kang kaya, dala ko na ako. Ano may cool ka mo? Eh, pag ibig na lang pagkakain ng mga Hindi nga, ipas ako daon niyo. Dala ko na ano. Matala sa akin, oh. Na? Na, matala sa akin. Ano rin? Dapat nasa labas ang bayak ko yan. Hindi ko pa sa walang nagdito. Mga mamo mo kaya ka, aligit mga moro mo. Matutuwa naman sa nasindo. Piling kami live, kami mga movie tapos siya. Hindi mo natutulunga. Wala na kamong mapa? Yung kanya. Uy, Milo, boy! Wala, nakahanap. Inuksong? Strong ko. Tapos kami pa. Di kinubo. Cool. Wala kaya nga yun. Don't be shy, I am Oreo Pacu. So, dapat nagdagaguro ako sa bulkan, eh. Hindi naman kaya. Pag may strong ups ko, doon kayo na. Makuha na nga. Hindi mo lang may good ano dito. Para sa video. Kasi nakakating sa pa. Eh, Hindi mo lang nag-hype ka. Nakulo na ng goal. Yeah, yeah. Ikaw, ikaw ka dyan na goal. Oy! Mga Ikaw ka din goal ito. Ay, kumatanggol. umuwi na muna tayo, ano, boy. Si Kuya baka makuhaan. Yung tabang nung maganda na ako. May mga mapa na, may mapa. o kaya. Kuya na! Ikisundo. Kuya na, kuya. Ito yung mga pwede ni Maka. Ito ah. Kasi wala, i-ano daw yun, no? Ay, padaan na yung daan. Visit lahat na nito. Ala! Nakabalo daw, ma. Ito, ano ito?
Parang green ako dito. Aga naman ang ayos din. Ilakad mo na sa akin. Okay pa. Tayo na. Pero magdaan pa. Yan na dyan sa akin, Kuya Jay. Karani. Lagay na sila pang idalat pa nga ni. Magkano mga indis na ano? Jay, nan maalik. Ako may nagpapuraot kay Kuya Jay. Jig, ganun pa, Jig. Ako na ano din pala. Wala. Hindi na mahiling kong ang grika. Kaunan mo na. Magkano? Naku, lunayot ka. Maski pa. Unang model mo bumawasan ako na kainin. Punta man ang ayaw. Hindi ka na mag-crackmate. DJ yun naman. Kasi nagbabawas na nakabawas ang pan. Kung sabi din ng utang. Tulo na sana. 363, Lagay mo 366. na yung ano. Yan. Yeah. Iba na mo, naman. No, kontra na sa akin. Ay, aga na. Yung daw Kuya Jay kung tulungan na sana. Sige ba ng heart live eh? Paulong ko nga. Paulong ko ang dumaan. Ay, pala Hindi. Sama ka mo na. Hindi ka na magpakirap ka. So, paano? Wala na din. Iso. Kasi ganyan lang ang buhay. Para sa mga Pati ka nito sa hospital. Yun na. Siya itong pala na ayaw. Next one, tigano kami. Para ka yung niligawan sa'yo. Pwede daw pa sa likod. Pwede daw mo na kayo dyan. Gabi doon mo niyo. Back, wait, back. Mga Uli extra. mo na, uli mo na. Nabir. Uli mo na. At kay po dyan sa likod. At kumaano na mabanggina ang iyong ano. Tinay, ano, manig panalo. Tulong, pabot yung mo ako. Tabangan na katadig niyo, putol kayo niyo. Ay, mo na kayo. Maria, sa limaw. Uli na kayo kami. Gusto mo yun mas email ako. Gagdanong ka pa iyan, boy. Tama. Okay, ganyan. Wala. Oh, tanga. Isa na abutan, day 70, 66. Gusto ko dali kung Ako nung kanya nga. gagalo na nga correct. Ayos ka. Nalikit mo yan. Putik na ko lang ng ano. Lati po na tayo, nalikit ng mga kami. Ayun lang. Balay sa kitang gamit, men. Isa, yan, nagtatago naman sa anong akyo. Ay, sarong aking nga siya. Tadiwasan na. Uto, nagtatago sa duwang. Hindi. Ayaw, hindi. Ibigla naman yung Hindi ko mayroon mo.
Ikaw ka. Dinaktak ko niya lahat ng gamot. At siya mariligtas ko siya. At paano ko papaiyak ko siya duman? Ano mabili ko niya? Aki pa siya. O, kurang nakal. Paano ko niya duman sa din? So, Sumakto, no? ibig ba ng ganda? Makailumot na tayo ng puti. Maganda na tayo ng truck na tayo ng Namin na ba't wala ka tanong? Let's Nagre-rate ka nga, man! go, Kraken Kid! We will, support you. Balik. Balik. Naabutan sa tulad sa G ko 73 na kita. mama kaya kita may papa. Wala doon stumaks ng gamit ka. Layo ka dyan, no? So, mag-love na kita dyan mo. Richard! Sige na mag-love yun. Yung kalit. Pag ako, nag-gamit sa inyo. Pili namin, pili na. Sige na. Tangal, pili na ako to, pati ano. Tanga! Eh! Kaya mag-iwan ko luta. Hindi mo na, down. Sige na ba ba? Claim down house. Yun, mag-iray. Magkuha ka. Ang Pinsumino. Tangay! Kaya yung ganyan, tanga ka na Ano, na. mababa, di mo na sa luta. Sa ako nila, nagbubakay. Wala, maduman na kita. Oh, wala. Hindi na mo namin. Tama. Kaya na eh. Madabot yung mga ito ka. Ano yun yan? Sa iba, matuloy. Kaya nga, ito yung mga yan ang tunay na siga, no? Magandang pa ako mahal. Dead joke ako mahal. na-respected yun na rin na. Ay, makuha sa diamond ano ba doon? Ulam na, managad ko, sa nakamagay. Sabi na yung mga nila. Pero di makita niya nalilig. Ay, maano kita, may labot tayo, itong kiss. Doon na nga, sa relax ka, nakagood up kita. Dito naman ang kahit buwan. Hindi ba ito? Ayang kaya, tapi din makita. Sige pa nga eh. Nag-iibi. Tatay pa man siya kumpleto. May ba nagpuso? No? Makulot! Yan, joke. Nakakasa lang ano. Awaw, ate nag-iirim na. Yun. Ito na ako. Nakulan niya sa dungeon. Sige na ba? Maganda na ipa. Yan. Ah, ganun ka! Sigaw na apil mo. Paano na din? Ayoko na dyan. Mamamatay na ako. Kupal ka. Blizzard.
Diyan, may aso ano. Ibalik kayo, sijitin ka nga. Tama ka. Maganda naman. Mahirap siya pag kita ka. Mamawang kapit, di ko namin. Paldo! Papelutin mo na nga. Nakahela pa. Yun, sumala mo. Ay, mandugo man lang dyan na nakakuha. Yo, Chinso. Paro ay lapa. Ayun pa, di. Ipagsalak mo ko yun, salak mo. Mar, makita ka din. Magiling ka, nakayos ka. You are hungry. Hungry. Makita sa ano, duwan sana, maduwang ito sa ano. Sa akin na nga, yun lumos na. Ay, panubuan. At din na pa nung Pero, ang nakukuha mo. ano din na pa, Mar. Dali ka nga paano sa mga ano, mga mungguloy na ang aso. Or, ito nga, YouTube. Sa drado na nga, pang certificate. Di pungal! Natasway. Kaya, sa drado na naman lahat. Laylo, nakatadig din o, laylo. Ay, Mar. Yan, dito, laylo, ako muna. Hindi ka sabihin ako. Ano ko, dito, bakit? Okay na. Wala. Kaya wala may legit dito si Billy na ito ulo. Pa. Tataas ka muna, madali mo sa taas. Pinsan ano? Hindi pa dito nga. Upo kaya nga yun. Sa likod. Ay! Hindi mo na magbalin yun! Hindi mo ako, Diyon. Bakit? Ang ipmalan. Uli naman na mail, pamayan na ako. Tara, nanood ako muna ako. Hindi po, tamaan mo na pala ako. Ako na yung jikit. Yun, naswap na klubo. Putang God. Oh, buhay! Sige! Big cake! Ay, nakuha nito. Di mo ka na sa ano. O yun o, mag-load ka mo dyan o. Hungry. Summer. Simon, pagkagan, makuluko na ay. Tama ka. Nadikit din tayo pinaliligtas na. Ganon. Ganon si Kuya, di po na suwapin niya. Nag-live. Ay, nag-resit ka. Ay, ano naman ako man. Yo, ubod, anong tayo na sabay-sabay? Limatak nga, lingayot kayo ng mga oras banggi na. Hungry, pounder. Ay, pandir. O, yan na. Isukla. Ala, ama na, Ubod natin pinigay. nga yun. Gabulo ko eh. Bilang! Dahil ba na asin kayo, asin sa walang boy. Okay, Mel, madalit na yan, Mel. At ikaw pa pala yung tingtingan sa kalaban. Hindi po gusto ang kiling yun. Ay, ko, ano dyan dapat ano? Yan na kahit na pagligtas sa Mel. Okay? At pwede naman ang mga ito. Basta, pag complete nyo doon, mawala na yan. Tumat yung kalaban nito. Mawala tayo pwede. Ano yung mawara? Yun ang medyo pinakalas sa din. Iyon ang pinakalas. Ito si Kuala. Kuya, no, kayo po nintuan. Sila panutulo. Kuya, no, Ayo, yan man ang ganun. Ano? maski ano ka ng tigka ko, tapos tigka pa na sa, ano, fire. Ay, ay, Marika, ano na? Di mo pa kanuna nagpunta ka siya. Madali yung mawa. Awin na muna daw ang anong tayo ka na sa ano. Wala namin yung ginagawa ka. Ay, sa pangsto. Pagka,
O, pang gusto nga hindi, nakatano maalong ka. Madali dito na makasiba. Silube. Silube. Sige na daw. Wala na yun. Yan ang tanga. Ay, yan ang binakal. Gusto nga ni Ray. Are, uniyo. Oh, yan o. Yan eh. 10-15. Sabi nga yun ka. Booking pagka, no? Bagong pisto. Rapat. Pares mo doon na. Ano, ano yun? Dagman duman na sa may. Ikaw mo sa kapal. Bako dyan! Bako dyan! Sige. Duman mo sa may ano, sa Miss Duwa-Duwang. Tikso ka agad. Ano? Nakakba kang Ano tao. na? Udo. Ay, hindi. Bako dyan, duman sa may blindera. Blinder na, hindi kang tikitaw. Kahoy. Nailin ko ka. Yan, antal pa ba? Yan. Baliktad. Inasal. Balik sa do. Tabang-tabang tayo ni Noy, madali o, sige ka no. Mag-iba, iba, iba. Dinig si Duwa. Vision ko rin, sarok nga, hindi naman ako. Rocket kid. Mga pagkadala may video. Hayaan niya. Sino may nakatago? Bago din sa droga din. Lamot. Simit mo na. Ito piraso. Kaya di sa'yo mo. Basta kami, kahit ang mama, Sengdo. may nakatunayan. Wala ba kay Sengdo? Higit lang kasi kapoy. Higit lang kasi kapoy. Ang higit mo talaga. Nandun ko, pagdating ko, nakulit na drop ko. Sanahan mo. Sa kanya, gitar, higit ka na. Alas pang pe. Alas. Para kalkuhan ka ng kapila. Eh, kung sinabi, Oo. Hindi ka may mali. Stability na, hindi matawag ang ako. galing siya, mo siya narinig mo. Ayun. Araw, di tanga ka. Magaling ka, kumasinag. Dati gano'n ang baling. Hello. Alas ka yung pe, kaya araw ka. Ano ko, basta baka mapanduktir ang babae mo. Talaga. Bakit matulog eh, may bigyan rin. Malang, May bigyan. May bigyan. Paano mo na mahal na yun? Ang ating araw kung paano dito. Sampulan nga ni Jerry Mail. Baliktad na ito yan. Ikaw niya. Mga viewers. Baliktad. Wala mga martilyo. Nagtatalo ba, Jay? Jay, tanong mo yan. Alam mo? Oo, tapos ano tayo ito, no? Maligikap tayo. Kung naghanap ang metal, mag-aga. I-aga pa din. Sila kasam. Bawal maaga. Look. Ay. natulog ako niyan. Yung maganda na, gusto mo na lang ng mga yun. So, nakikita ko ang magkao. Wala na pagkaon, ako na bala sa ano. Ipinang gulay. Kapalit ako.
pala lang ba malali? May sinay nila akong naayos ko na din po ba? Hindi pa nga yung ayos ko. Ako, wait, hindi. Dahil ba na sila? Hindi, masan? Nakatay kayo, nakatapos na. Hindi mo nakatapos sa tapos ano na so, hindi, imagine ka ba yan, damo. Ano? Maybe. Bakit na? Lahat nga ito kung bakit na maganda na ako din. Lang parang dalawa sa ano. Pero yun mga 90% tayo, mawang mamindawa. Yaya. Eh, pag wala na talagang pabuhat, kaya tayo eh. Nagyo na nga masay, babe. Tama-tama. Mapani ka daan. Gusto. Hindi ba ka? Sarang business. Sino ka ito din nagkawag? Tama yan. Sino ka na yun? Ay, hindi ko doon. Gusto ko lang. Balikan na ka, kapagod ko. Hindi naman, kapagod na. Bakal. Ano ko ang pinatulang? Ingit ka lang doon. Ingit ka na, chilling na yun. Hindi mo ka doon. Boy, nadasyaman na. Wala, panunaw. Pero, matuloy. Masira dito. Parang niya, sinabi mo dapat mapunta na ba niya kung paano dumamit sa dati. What did you? Di ka nga, di ko kaya madali, di ko sa tingin magawa. Dati ako na ang ano yan? What did you? Hello. Woo! Anyway. Woo! Oh, yan. Hindi ka lang gula. Woo! Pati. No, pagkaan! Ano mga hayop ko? Pagkaan, hayop ka. 101. Ano, ni-mail na tayo. Dagitnan. Dinan ma ano. Dinan ma bago. Na ano. Una, kumuha din naman yung mga ano sa mo. Ikaw din na pagkaan Yung na. ano paan. Sa number 4, yung budo. Mabul paan. Nagsuksok na nga, budo pa. Wala man nung luboy. Sinay, pasalam, bisira, sinay. Pwede na daw, paano? Di na kayo magparaching. Nakuha na, yung iba. Ay, ito din naman. Yung binilaling na ayos ka. Iyak ka. Ito kaya nga, training. Yung may karting din. Takot na kung kaulay. Alam ng ano? Metal, ako ng kahoy. Ako na pagkaon, no?
Vital nga ni. Sorry naman ang mabul sa Indo. Ano no? Isla sa nang vital no, di na nga ni. Di na kita maano, maitat mo kung ikaw. Hindi, nakuha nito wala. Sabi. Pag nawala na. Yung vitamin sa James. Dad na nga, di. Ay, saan na? Ako sa Indo. Ako maniglaw din. May secret base pala na ako dear. Ay, Mel! Merry Christmas pala, Mel! Tama. Yan, tama mo si ano. Siguro pala pigano mo sa Christmas. Hindi ko pa magtalaga na ano sa news ka man. Ay, ma. Ano nga yun? Baduy yaman. Baduy kalan. Ba't yung forma silap-lap na ano? Silap-lap na ano ito, Kwan. Ako na, may tulang. Hindi na lang ako na ito. Gamit mo, Wasina. Alam mo nga, gusto mo pa dito na bugaw. Kung ako na ako. Ano rin ang puso ko? At ganda rin kumain ng ano. Pinag-kulit niya ako sa ibang balot. Patay magsara na. Sabi, Ay, nang vital mo. ayan, yan. Sabi ko lang mabol pa ang malasendo. Yung mga yung. Ako nagtangko na siya. Oo, waray yan. Kaya pag ano, nakuna umagi. Wala naman dito mabol sendo. Ano mo kita no? Sana. Hindi na kami nagtawa. Dan ka, dyan o. Diyan sa tao. Yan. Wala kayo po ito pangarapaan. No. Ano? Mabol sa, ano? Di man yan man, napag-team na ano, video, di kinagan. No. Dati kinagan na pangarap. Hindi. Hindi ko na naman. Unlimited araw ka, kasi sa mga putok pa kami. Pagod ng patan. Mga kalsendo. Nakawalan ng kaya. Kailan ka lang din. Eh, papo. Pero nandis mo rin DJ. Salita. 100! Buwan pa lang ako! Sorry, ano stand is the stand dyan to? Ay, baling! Bulat titilis. I wanna go away. Wala na naman Ano na, Christmas na Yung ano, yun? parasit na. Parasit na niya kumain. Isip din ka dito sa ulit. Ako pa niya. Matama na kita sa James. Lahat makamu na pagka ako lisod din eh. Mga Christmas party pa daw. Mga Christmas party pa daw doon. Alam mo, hindi ba matugod sila ko guys? Yung ano eh, saga. Pilipin man ito yan. Ako din ang gano'n. Pura na ang buwan. Pura pang clear. Uy, na ito kaya ang Buri-buri-buri, wajaling langgo. hindi ka magpabot sa mga Ano, Christmas naman nga rin, ano, Caesar? Hindi nga ni Gio, Christmas naman nga rin, ano, Jay, Christmas naman ba naman ako? Ano, solo ni, ano, pang-slide sa siya. September, Iba pa yan, iba na Ako na, sabay na. Hindi na si Pogi, hindi na si Pogi. Aray ko. Aray ko. Bagwanaan, di may palagong, mayroon.
Dito na. Dapat ako. Wala, tuloy na si Pogi sa safe na ang buhay ninyo. Nagabawasan mo na ano, nagabawasan na. I'm sorry. Atras yan! Atras yan. Dito tatas, so may. O, sabay niya. Sabay, nene! Ay, hindi ko ito. Ilipin Ay, mali. ay, sino ba katulong na Ben? Ako. Wala na, may mga pound. Ay, wala. Ako. Naku, ano ba na ako doon? Ano ka? Magbanding. Oy, Aray ko. Lizard pa! Aray ko. Tawan mo yung siya na po yung ano? Ano mo yan o? Yan na. Super to, may gusto ko! Trade to sa DF boy! Ang iba na labanan. Nakulong dyan na mga ano? Maris pa? Ano na? Yan dyan o! tingnan magdaguso! Kinso nga lang nakuha ninyo. May sabay na. Nakulong dyan na Maris pa. Hindi ko nitutunod dyan sa mga ano? Parang gripa. Ikaw nga magtagas. Inat na. Grabe dito. Wala na akong Sila nga pagkain. mag-shave. Uy, kunay! Nagiging gold! Ito yung gold mo po. Pindang guli-guli. Hindi nung kumari ko na. Uy, ang Kaya kada. may nakuwagin ang kain. Ang gripa na. Tumano, tama, may jokan man lang dyan. Hindi akong dragot. Ano mo? Mana, nagiging gold! Kunay ang nakuha mo. Ikaw nga mag-shave. Nag-numberate ka. Inyo. Numberate. 150. Hindi na maulit yung mga kasama. Saan ka gusto ka? Ayun. Ay, nasuwan ka. Ako nanggit ka ng bawas. Ulit pa ang mga ibig mo. Kaya mo. Minute ko kasi kaya. Dapat ka, sabay ka mo kayo tumangkuwang dragon. Arga ko yan, yung sabay. Ano man diray, dragon man diray. Okay, next. Ay mo ko na, tas pag ano yan, kaya panin ko pa sa ospital. Sa ospital Oo, sa banwit ano. na naman, banwit. So kung sa impinuhanan si dir na inimbento, kaya panin ko yung sinuhanan pangalan, mabuhay. Apat J, apat na rasulat. Mas kigay na. Iyo ka ba dito ang giray dyan? Pagkawan na rin. Tagalog din ang magdaan. Tulada ka.
F1 kami program. Tapos yung caravan, ano, matuloy siya. Si, paano mo, dapat magtataran, hindi na mga karot. Pero diretso na lang. Ay, gano'n naman. Patay ko na po. Okay. Tara. Nice. Ako, parang straight. Ako, 23. ay, nakagana. Nakagana. Dapat pala niinom din, no? Yun na, no? Ito. Yun, pagsama. Kuya na, gamitin mo ano, okay ka. Play! Ay, matayusap na ako. Wala na ba itong ba na hindi ako nagpapa. Bakit ako? Ay, may matatawag pagka, no? Ay, kipuan na kayo yung hindi na malikas ko. Uy, nagtatok ko sa kami nga sa kipunin ko itong metal. Ay, mga kawaan. May shotgun ko lang. Unlimited. Alam mo di kami. Kaso dapat doon. Sa mga oras. Doon. Huwag ka na lang. Nagawang 50 naman. Na? Alam siya ako. May pinisyon lang ang good ko. Kunin ko muna yan ang kraken. Babe, ano? Yan ang akin, kraken. Bata. Inaaga na. Bagyan tapat sa akin, mate. Kung tabal doon na marayo. Tara. Ano to po, bag? Alam. Kaya ako ba? Ay, puro adventure ka, no? Nataas ha? Napulot mo dyan. Tama mo no? Puro adventure na. Hindi. Kulang. Hindi yan mga. Nandiyan ko. Hindi ba pang gold na? Ako ay sabog. Kunin doon ang kraken. Dapat din doon naman din ako ba? Oy, Ayun. ako na yun. Kunin doon na itong kraken. Maraming dipisilog, Jay. Kanulog video. Ano ba naman mo? Ano ni Jay sa ano?
What with the theory sound na nakakatakot. Banga. Ito naganda na nga yung Hindi ka. negative ka. Wala ako. Ano, Jake? Sa kaya nga. Taro na mo lang. Hindi na mo lang. Ito nagtubo nga. Diba? Bakal sa puno. Ito bingan yan. Ano ba yun? Kunda ka. Ay, sa TikTok mo. Makasama na ako dyan. Wala na na nakawas. Ano pa na? Ay, bingo. Sa puno. Paano kami sabi na? Nagaman naman dito. Nagaman kay angry ang ano. Ay, wala naman. Wala ang mata. Damit! Lahat! Maaga lang. Nagatutunin ko kay Rizal. Baka solong na, wala. Ano may sa Mary Page? Tingnan mo yan. Kung may bala pa kung ako nga. Supot ko lang. Wala, kasi ko ng dahon. Silikod ko. Tanga ka. Kapag may maliit na dyan sa pagkaklan. Yung mayroon no. Wow! Kuman ka sa layas, hindi ba rin mailingi ko na po. Ipins na lang. Ay, well. Yes. Man. Nakawal din din sila ni Pano. May ka na ba na kapag na rin ako? Hindi na ba? Mamang ay lang. Hindi na rin bingat ko. Matig. Murag ba? Gusto ko yamin. Tagadan ako may nakulit ako na. Ako na para sa ro. Saan mo hindi na? Realize ko.
galing. Baliban naman. Papasilin na. Alam mo yung cake ko. Isa. Bansin ko. Kundi piso. Piso sa laban. Bon! Bon! Wala, laban! Kaya may puro permit ako. Wala, limit ito. Ano mo ka sa palakas? Hanggang po. Yung paminsan, di naman lang. Wala ko na, ipagaro na tayo na namin. Pagbabaw. Sige, dinat ka. Mayroon ba kayo ko niya kung gamit siya? Baka nga niyang ano na wala. Putong kaul. Pinaliktad. Biro lang ko lang ako. Wala tingin. Rock your body. Come on, come on. Malas ano. Bobo ka ba? Salamat na kita. Sato, paano mo ba? Sato dyan. Tayo siya talaga. Balik ang mas na. Okay. Magandang take mo tayo. Woo! Rock your body. O sila mga may ano, bisilikod na ako ng daw. Bisilikod ng daw. Bisilikod ng daw. Nadoy, basketball. Matarap ka kaya mo ito. Tangab. Kaya mo ito. Pinakawon niya, isang peso na rin. Kasi ito naman ito. Ako nagpawisan no. Pati ko na ito. At nasa Baka may sumubok pang kapit. Ulit ako kamay. Nadro! Hindi, naka-mail. Hindi, napag-ibasa sa single code. Hindi, nalibas sa kanan. Ball! Sinasabi mo ko sa bakit kung tayo. Kasi, Ano, ganyan na ba? Sano? Ito na yung pilot today. Today, pagkakaroon na din. Parang na yan. Hindi pa tayo. Ne? Ne? kaya ano, Ne? Hindi ka nabaga nila yung mga buhay nila. hindi bukas server. Ito na. Para makakasir ba? Ako makalitigan.
Ano na doon? Gusto ko yun, yung pindiban. Sabi na rin, iba na, iba ka pang dyan. Ito, Ano, Giant Knight, ano. Tama na naman. Yan din, takulo. Takulo kung ano, so ano glass, ano glass. hindi pa yung, Kailangan gamitin ng mga ano ito? builder pick pa ba daw wala? Ano Hindi ko pa. Ano ba ang talaya? Direct sa kuya na ano yan, 5% na. Ano tuloy? Diba namin gali ay repack ko pati ano, asawa na mga nagpulit na. Huwag ko sabihin ko na, di ako gusto ko. Yung business mo kayo doon. Maganda akong giant pin ba na dalaw? Maganda akong giant pin. Wala ko dyan ako ito. Ay, giant pin pin. Wala man. Emot! Ay po ako pag po sinisira tapos ito po ako. Ito na ito! Ay po ako nga nito doon pala ano kung ano. Pinabahan na naman yun. Yun ang sinisira sa Pinaan! ibang pilit doon. Pinistig ako sa nawa! Oo na. Sabi ay doon kay po man doon. Hindi ko lang kay po man doon. Hindi mo sinusoy. Naman, mati ka pa! Ang mga nila na ini ay po ba dyan sa tabi. Ano yun? Laro na ini. Okay. Nakula ng doon. Umilo ko doon. Wala ko dyan ang tuyo. Wala Hoy! dyan. Ano dito sa'yo? Ano sa'yo mo? Kumain na tayo. Wala ko dyan. Ano na lang? Ano ka na sana? Ano sila makita? Kinala ako ba yan? Uy, church! Bakit sa church? Yung nga dyan ang Hindi mo dito ano doon. Di ba? Gusto na tuyo. Nabot ko. Huwag ko naman. Ano mo kaya? Ano? Hindi na ba? Ano? Ano kayo? Ano? Ano mo na yung liquid base? Sabi lang, kasi, pabalik ko ko yung Normal ba? Pagkakan na ako, kurtiyo. Kurtiyo, ano, pagkakan na. Ayaw ko daw ano mga. Alam ko mo. Namimig ko, namimig. Ugi, tagi.
Kung buta ka pa ng burning bag mo. Yan, nagkilaya na eh. Kailangan, hindi. Bro, mataon ka rin ka rin. Buta ka pa. Uy, natulog kay Bon! Alam. Okay na. Ikaw. Umimik ko na para stick niyo. Stick boy? Umimik ko na stick niyo. Training ticket. Dulu mo na training ticket ko. Utang na rapal paro. Paano mo yun? Dahil kung alam ko, dati naman dyan ako. Wala sa kuya, totoo. Katag ka sa kuya, 3D ticket. Uya na. Uya na. Uya na. Hindi dyan doy. Natamay ko yan eh. Di, pasak ka sa kuya. Ilik. Oh, yeah. Ang ilik. Yan. Yaw ba, oh. Limon at papa. Diba ka na? Nakulay ni. Yung, sa ulan. Di ba ito? Ang kulat Ay, kayo. baka man! Wait, wait, wait. Ano, what are you offering? What are you offering? Can I look at the can I look at the Iyo, sige na, dig na. Sige na, dig mo lang. Retreat at agad! Ginapit din ko pa sa dipan! Ayun, gila ito. Dito, magdaw ka na rin ano, training dito. Ano, dito na po. Yun. Kutong ito. Ayun, ito. Hanap mo pa, sinayang mo na sa opportunity mo. Ano, tip ka para sa pinwi. Ini, Sige, ilag. iyan, din. Sige na, dito ko na mag-ama. Sige na, dig na, hindi na ako dyan. Dig na. Sabi niya ba, hindi ko, pero sa pindi mo ko, malugi. Ano, pag-ibimbi ko. Saan ang bibili? Alam ko, kadura, ang kamuti na, ako man daw. Isa ba ito, isa trip, wala. Ano, Ano ba sa'yo? Orangan, sa trip, wala. ada. Sino tayo?
Ayan na siya! Hindi mo ako yan. Diba naman? Ito na. Tama ko. Oh, ano ka na ko? Paano? Ano mo kaya sila doon? Gano'n ko ba ano nga? Hindi ko na Buti mo pala ano? Hindi ka na. Hindi ka na. Buti mo pala ulit sa gantin mo. Wala na ako. May damit tuwing mo yan o. Gina-offer nila to totol. Sila beach, pero ano sa 25. Diyan, to. Yes. Yes. Kapalito na kayo kami, Ban! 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 Ay, Ban! Kapalito na kami, Ban! Ban! Sige na, Doy! Sige na, Giant Matibio! Dali na! Sige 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 na! Wait, toma, toma, toma. Sige na nga! Ano ba? Ano? Wait, toma, toma, toma pa.
Hanggang may dito na ako. Mabo. Tumatagdag na lang pa ako. Sino nagdagdag kayo ito? Sino nagdagdag kayo ito? Kuya na ba ano? Nagtakas na ba? Chicken zombie! Ali! Zombie pa, zombie pa. Hindi na, hindi na ako. Upal pati, Mimi. Palitan natin kami ba namin ano? Upal pati, Mimi. Layo. Abo. Ang tulog eh. Mas baka di eh. Anak kong gusto ko. Ay, enak ko na ano, sinitulpe. Hindi na nagkaroon. Ano dyan, Doy? Yung Wala na, ayaw ang nakalaman pa. Hila, hila! Hila, hila, hila. Salamat pa. Hindi ka pa nanay. Ito, Lili. Lord. Bago yun, nakatay ka kasi mo, di ba? Yung mouth na ako ba? Naman ko lang yung kubo ka. Lugi ako, bro. Okay, kawan. Palugi ba na ako nga? Hindi naman ito na. Medyo tawad. Hello. Tawadan mo, Juan. Juan. Ano yan? Yan. Hindi ko ano, vlog ko na ko na ano guys. So, lahat yun. Okay, ano, di. Sige na, gawin. Tayo na naman na yung
Turog. Sige, subi mo sa andun tayo, nakaaan na eh. Sige, subi na naman ang paro. Limang din na yun. Alam. On. Okay, let's go. Okay. Tulog mo. Inabot na ako sa mga nila. Ano Jaya? Kita ko dati. Walang kumagay ko yung dito. I can Hindi nga, be hindi nga. Gado yun, may ulit pa mo, lugin na niya ako. Parang tingin ko na yun. Ay, sabay ako lang naman. Ano? Gusto mo ba? Gusto ko kung hindi. Di man. Bigay na naman. Bigay na. Bigay na naman. Bigay mo na ba? Bigay. Guys, ko po yun. Kaya hindi mo.
Pero sabi nga mo ka, ay ka. Hindi ko na ako. Sino di? Ano di eh? Yung sa'yo nila. Sige, sige, pila ka ng pila. Ano ka ba? Pero yun, hindi ko na ano. Ano ba ano nga? Pwede ano kita, wait. Yung business ko tayo na yung po. No, okay. Uy, nag-date na. Hindi po tayo makaliba kung patal. Yes. Magkano, Joy? Ba't hindi ka rin sa kuya? Hindi ka pa rin nakakapalit. Ay, Now. hindi. Uy, naman, yung ginagawa ko. Ay, yung patal. Sinabi mo di ano? Tama nga, yung talagang na. Oo. Tama na. Yun. Ay, yun. Aku mau ditutupi taruh. Jadi kalau kita gitu dia dulu. Yun. Oh, kita ba si Yun? Yun. Yun. Ako, kita ko lang yung mga tao. Kung may tao doon, Hindi ko niyo. Sana. Hindi ko.
Nay! Master niya. O, tama na ito. Tahimik. Ito kasi yan eh. Ganito kasi yan eh. Gusto ko na yan makuha. Gusto ko yun. Anong naman yun? Ha? Ha? Prepare! Puta ka, Joy! Bola ka, Daya! Ano wala? Puta ka mo! Ayun ko! Para nakawala lang, Wiling! Okay, ano? Para ba? Ito na ba? Ito na yung... Ayan, inis ko mga kumparo. Tingnan na rin, oy. Baby, pag nanala pa, madami ako. Di ba? Ayan, ito. Ito. Ito pa ako. Ayun, kumparo na ito. Ayun ko, ayun. Kumparo. Mahirap maging babae. Ah. Gusto ko na. Gusto mga kumparo, tingin ko na hinahayo. Matutin na. Ako na itong tinay pinaring kasi. Hindi man ako ba? Okay na yan po. Gago na po. Gago na po. Lugi majizabal yun eh. Natuwan. Hindi mo daw ka ba? Lugi majizabal yun. Oh. Kaya mo na ang dapat. Oh. Tira na na yun. Lugi ako pa ako dito. Ito lang yung gago pa. Lugi ako pa ako. Una ko lang na murag. Uli ako lang niyo. Ako lang. Ikaw man may iba pili man doon. Oh! Ito bakit na ito? Sulit dyan, ano? Bilang, tarot eh. Cute! Tapos mapagod mo nga sa tuwing mo. Black pa. Ako padasa. Ano ba kung mapagod kasi? Dito ka. Naman, hindi ka makawat. Malaki mo. Man, ano naman? Man! Hindi na. Ito mo kawasan. Ikaw bahala.
kaibigan.
Kaya siyempre, hindi ko na. Pero kung ka, wala mo lang kape. Ano mong kamot na lang? Ano ito ba ako? Kaya ako. Pagkatawa ng yung kota. Gusto mong tumutawag ka na. Tawag ka ng magkala. Kukupi ko pra na makalumuhan. Hindi ka makakapayan sa kape. Ha? Kaya katuwag ka kung kano ka. Para ano yung maganda yan? Para dito na nakawang mo. Importante ito. Tapos ka na.